ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pag-ibig na natural na lumalabas sa pagitan ng dalawang tao. Hindi kayang ipaliwanag kung bakit sa pagitan nila ang gaan at ang simple lang ng lahat. Ikaw, ka-barangay, naranasan mo na bang makahanap ng tao na kaya mo lang maging natural? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Emma, 35 years old, isang kahera. Ito na ang naging karir ko mula noong legal na akong nakapagtrabaho. Naging kahera ako sa isang bentahan ng feeds noong 20 years old ako. Pag-aari yon ng ninong ko kaya mabilis lang akong nakapasok. Ang ninong ko ang nagturo sa akin na maging kahera. Doon ako naging magaling. Noong nagsara ang negosyo ng ninong ko ay napilitan akong maghanap ng bagong trabaho. Nakapasok naman ako bilang kahera sa bentahan naman ng mga noodles at gulaman. Hindi malaki ang sahod pero pinagtitiisan ko dahil hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya hindi ako pwedeng mag-demand. Matitiis ko sana ang maliit na pasahod pero dahil masama ang ugali ng amo ko. Kaya umalis din ako makalipas ang 2 taon. Sumunod akong naging kahera sa isang eatery sa Quiapo. Ayos naman ang pasahod. Ayos din ang amo. Tumagal ako sa eatery na yon ng 5 taon hanggang sa namatay ang boss ko at pinalitan ng kapatid na matapobre. Doon ako umalis. Nahirapan akong maghanap ng trabaho dahil madalas walang opening at gusto ng karamihan sa mga boss ay mag-hire ng empleyado na nakaabot sa kolehiyo. Pero maswerte akong nakapasok sa isang grocery store sa tulong ng isang dating katrabaho. Binida nito ang galing ko sa pagiging kahera. Maayos ang pasahod sa grocery store na yon at may benefits pa. Sakto lang ang ugali ng amo kahit may topak minsan at marami akong naging kaibigan. Isa na roon ang naging kasabayan ko sa work na si Rudy. Kaedad ko siya at siya ang bagger na nakatoka lagi sa akin, Papa Dudut. Ay, mabuti na lang at break time na. Sinabi mo pa. Kanina ko pa gustong pihitin yung orasan natin para makapagpahinga na. Ang lala kasi ng customers ngayon. OA sa pagdagsa, sabay-sabay. Parang mga problema ko lang. Kaya ayoko nang nalilipat sa Saturday shift eh. Ang daming customers. Walang pahinga ang biceps ko. Anong biceps? Puro nga yan taba. Pwede nang ihawin yan sa kanto. Umuo ka na lang. Di mo na lang suportahan ang banat ng paborito mong bagger. Eh di nag-assume pa nga na paborito ko siya. Pasalamat ka, wala akong lakas para makipagtalo ha. Ako rin naman. Ubus na talaga ang lakas ko kanina pang 10 a.m. Kakasimula pa lang ng shift mo nun ah. Kakasimula ako pa nga lang pero nung nakita ko yung mga customer na pumapasok na, ay naku, bigla akong nalanta. Hayaan mo, ilang oras na lang at makakauwi na tayo. Huwag ka na magreklamo dyan. Ay, hindi ko naman ugaling magreklamo, alam mo yan. Kaya lang ang babastos kasi at feeling entitled yung ibang customers natin kanina eh. Ay, sinabi mo pa. Alam mo ba kanina, yung isang customer natin, 2 sardinas na delata lang ang binili niya. Pero gusto niya pang ipalagay sa malaking karton. Yung karton ng sigarilyo ha. Ah, yung babaeng amoy putok kanina? Grabe yung amoy nun ha. Mukhang diretso kawali na yung kilikili. Amoy nagmumurang sibuyas. Kaya siguro bumili ng sardinas para ready to gisa na pagka-uwi. Hindi ko na napansin kung pinagbigyan mong ikarton yung 2 delata na binili niya. Pinagbigyan ko na. Ang taray eh. Sabi ba naman kasi, customer siya at… The customer is always right. Kainis?
Yan ba ang motto nila sa mga yearbook nila noon? Goal nilang pahirapan lagi ang mga katulad nating nagbibigay ng serbisyo sa kanila? Ganun ka-unfair ang kasabihan na yan para sa mga katulad nating nasa minimum wage. Hindi na nga ako nakasagot kanina kasi si Bossing nasa tabi ko lang. Isa pa yang si Bossing. Kapag umiikot, lahat ng mali natin nakikita. Pero yung sarili niyang mali, bulag siya. Yung nalate ako ng 2 minuto kasi tinulungan ko yung security guard na ipasok yung shopping carts. Tapos sinitan niya na agad ako. Hindi man lang ako pinag-explain. Samantalang siya, 2 oras na late dahil may LQ sila ng jowa niya. Pero gusto niya, intindihin natin kasi may pinagdadaanan daw siya. Tao lang daw siya. Ano yun? Siya kaya pag bumabaha, naisip kaya niyang tao lang tayo kaya hindi tayo makakapasok sa work? Tilapia raw tayo. Kailangan nating mag-swim-swim. Walang tilapia ang gustong mag-swim-swim sa tubig ba na may lumulutang na diaper at mga daga. Ay, pero alam mo, hindi naman puro pangit ang nangyari today. Kanina yung senior citizen na customer natin, nakita niya na tagaktak na ako sa pawis. Kaya binigay niya sa akin yung pamaypay na binili pa niyang souvenir sa Manawag Church. Nabasbasan pa raw yun ng pare. Ako rin. Kanina yung lalaki na akala ko masungit dahil may kasigawan sa cellphone niya. Inabutan ako ng 100 pesos. Tinulungan ko kasi siyang buhatin hanggang elevator yung mga nabili niya. Uy, may 100 pesos ka naman pala. Libre mo ako ng isaw mamayang uwian ah. Oo ba? Ako pa ang magbabayad ng pamasahe mo mamaya sa bus pa uwi. Masaya kaming nagkakwentuhan ni Rudy habang inuubos ang oras ng break namin. Iyon ang nakasanayan namin, Papa Dudut. Ang magkwentuhan habang umiinom ng soft drinks habang naka-break. Kaming 2 lang madalas. Doon kami sa malayo sa mga kasamahan namin at iba kasi ang trip nila. Gusto nila ay nagyoyosi o kaya ay binabackstab ang mga ibang mga katrabaho namin. Ayaw po namin ng ganon. Kaya doon kami sa bandang likuran ng mga locker namin at nagpapalipas ng oras. Yun nga ang highlight ng araw ko, Papa Dudut, ang makausap si Rudy kahit papaano kasi gumagaan ang pakiramdam ko kapag kausap ko siya. Nawawala ang stress na nararamdaman ko sa mga customer naming may masasamang ugali. At sabi ni Rudy, ganon din siya sa akin. Kaya sa ilang taon naming nagkasama sa trabaho ay hindi kami pumalya na hindi magkasama tuwing nakabreak kaming pareho. Naging mabuting kaibigan si Rudy sa akin, sa kanya ko nakwento ang mga bagay na itinatago ko sa ibang tao. Lalo na sa pamilya ko. Hindi kasi ako open sa nararamdaman ko sa family ko. Pati mga pangarap ko, hindi ko magawang sabihin sa kanya. Kay Rudy ko lang yun nagawa at nasabi ko sa kanya na pangarap kong maging accountant. Pinagdasal ko na sana ay makakuha ko ng sapat na pera para makapag-aral pero mukhang hindi makatungtong sa kolehiyo ang para sa akin. Hindi accountancy ang para sa akin, Papa Dudut. Naging kahera ko. Yun na siguro ang pinakamalapit sa realidad na katuparan ng mga pangarap ko. Nagkukwenta pa rin naman ako sa pagiging kahera ko. Medyo malapit na rin yun sa pagiging accountant, hindi ba? O malamang niloloko ko lang ang sarili ko. Uy, bakit hindi ka sumunod sa likuran ng locker area natin kaninang break time? Sayang naman yung soft drinks na binili ko para sa atin. Nangangasim na yung sikmura ako sa soft drinks eh. Saka baka mamaya magka-UTI pa ako ng 2 oras dahil sa kakainom ko nun. Bawi na lang ako bukas. Sana sinabi mo para bumili na lang ako ng ibang pwede mong mainom. Hayaan mo na. Emma, may problema ba? Ha? Wala. Meron eh. Ano bang pinagsasabi mo riyan? Ayos lang ako. Kilala na kita. Pag panayang iwas mo ng tingin sa akin, may problema ka. Wala akong problema. Napagalitan ka ni Bossing? Ha? Hindi. Di huli ang pagsisinungaling mo. Kapag inubo ka bigla, matik na nagsisinungaling ka. Ang dami mo namang napapansin sa akin.
Nangati lang ang lalamunan ko dahil natuyuan ako ng laway eh. Ang sabihin mo, nangangati ang lalamunan mo kapag nagsisinungaling ka. Eh ano naman kung nagsisinungaling ako? Karapatan ko yun no? Ano ba kasing nangyari ha? Sa akin ka pa magtatago. Hindi pwede yan sa akin. Hindi talaga ako pwedeng magtago sa'yo no? Ilang beses mo nang sinubukan, hindi ka nagwagi ron. Dali na, kwento na habang wala pang customer. Napagalitan nga ako ni Bossing. Sabi na eh. Bakit? Na-short pala ako kahapon, hindi ko napansin. Anong sabi sa'yo? Siyempre, kaltas na naman sa sahod ko. 350 pesos rin yun. Mahigit kalahati na yun ang sahod mo. Paano ba nangyari? Nasalisihan ako ng isang customer natin kahapon. Sabi niya kulang daw yung sukli ko sa kanya. Ewan ko ba kung bakit parang nabudol niya ako na abutan siya ng pera? Nakita namin sa CCTV kanina habang break time. Kaya pala wala ka kanina. Hayaan mo, may karma sa mga taong mapanlamang. Eh kailan naman nila makukuha yon? At saka paano naman ako? Di sila lumaban ng patas. Ako tong iniipit nila sa kasamaan nila. Bayaran pa naman ang bahay sa Sabado. Samahan mo ako mamaya. Uuwi na ako agad mamaya. Gusto ko na lang matulog pagkatapos ng trabaho. Pass na muna sa isaw natin. Hindi mo naman kasi ako pinatapos. Samahan mo ako mamaya para mag-withdraw. Ako na ang sasagot dun sa 350 na nawala sa'yo. Gawin kong 500 pesos para wala nang butal. Wag na, nakakahiya naman sa'yo. May mga kailangan ka rin na pagkagastusan. Itago mo na lang yan. May konting ipon pa naman ako. Nakabayad na rin ako ng upa at nakapagpadala kay nanay. Kunin mo na yung 500 kaysa magastos ko pa sa inuman. Uy, nakakahiya, Rudy. Ngayon ka pa naiya? Alam ko na lahat tungkol sa buhay mo. Mamaya ha, huwag mo akong tatakasan. Samahan mo ako sa ATM. Halos maiyak ako sa sinabi ni Rudy Papadudut. Sinabi ko sa kanya na babayaran ko na lamang kapag nakuha ko na yung OT ko. Pero tumanggi siya. Yun na lang daw ang regalo niya sa akin sa birthday ko. Natawa na lamang ako kasi kakatapos lang ng birthday ko noong nakaraang buwan. Gusto lang talaga niya akong tulungan. Napakaswerte kong naging kaibigan ko si Rudy. Pagkatapos nga ng trabaho namin, binantayan niya ako para hindi raw ako tumakas. Hinila niya ako sa pinakamalapit na ATM at doon ay buo niyang minigay sa akin ng 500 pesos. Nanginginig pa ang kamay kong inabot yon. Panay ang pasalamat ko sa kanya pero hinila lang nito ng bahagyang buhok ko para sabihing walang anuman. Pagkatapos ay sinamahan na niya akong magabang ng bus na masasakyan ko pa uwi. Habang nasa bus ako noon ay bigla kong naalala lahat ng kwento naman ni Rudy tungkol sa buhay niya. Tulad ko ay kilala ko na rin siya. Ang tungkol sa magulo niyang pamilya, ang tungkol sa pakikipagsapalaran niya sa Maynila, ang tungkol sa pangarap niyang magkaroon ng sariling grocery store. Nakwento nga niya na pangarap niyang makapagtayo ng malaking grocery store. Hindi lang isa kundi maraming branches. Kaya nga siya pumasok bilang bagger sa grocery store na pinagtatrabahuhan namin para may matutunan siya, lalo na sa pagmamanage. Pero sa ilang taon naming andon ay parang maramot ang grocery store na yon para turuan siya. Kinulong lang siya sa sulok katabi ko. Wala siyang ibang natutunan kundi kung paano dapat isalansan sa paper bag ang mga pinamili ng mga customers. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagpatuloy ang buhay namin bilang kahera at bagger. Masaya naman pero maraming pagsubok at lungkot din kaming pinagdadaanan tulad ng ibang tao. At kapag nagigiba na ang tiwala sa mga sarili namin ay magtatago kaming muli sa likuran ng locker para pag-usapan ang mga bagay-bagay na nagpapahina sa amin. Sa tulong ng sandamukal na asukal ng soft drinks na iniinom namin kada break time, pakiramdam namin ay kaya na naming harapin ang buong mundo. Hindi na ulit magtatago pero mabilis lang ding
mawawash out ang asukal na yon na nagbibigay ng pag-asa at saya sa amin. Kaya nagbabalik kaming muli sa pagtatanong kung hanggang doon na lamang ba talaga kami. Yung mga pangarap namin hanggang pangarap na lang ba talaga? Hindi nasagot ang mga tanong namin. Pinili na lang naming huwag yung harapin or hanapan ang sagot. Alam naming masasaktan lang kami kapag nagkataon. Nagpatuloy kami sa pagpapanggap na ayos lamang ang lahat. Ayos lang na hindi ako naging accountant at naging kahera ako. Humahawak pa rin naman ako at nagkukompute ng pera. Okay na siguro yon. Si Rudy siguro'y okay lang sa kanya kung wala pa siya kahit maliit na sari-sari store. Baka kasi hindi pa ready ang skills niya sa pagmamanage ng sarili niyang negosyo. Ang galing naming i-gaslight ang sarili namin Wala namang kaming magawa. Kung hindi namin gagawin yon ay mauuwi lang kami sa kalungkutan. Masisisi niyo ba kami, Papa Dudut? Bongga ha? Nilibre mo ako ng soft drinks ngayon tapos may kasama pang 2 fried siopaw at chocolate. Galante ka ha? Nauna ka bang sumahod kaysa sa amin? Wala pa yan. Mamaya pag-uwian, libre kita dun sa sosyal na kapehan. Para maranasan naman nating isulat ang mga pangalan natin sa paper cup. At matawag ng baristang Englishera. 1 M&M extra large coffee for Emma, ganda. Yung pinakamalaking kape talaga ang bibilin ko para sa atin. Tapos bibili tayo ng cheesecake. Wow, galante. May 13th month ka na ba? Ikaw ba ang unang nabiyayaan ha? Hindi may nag-abot lang ng blessing sa akin kanina. At syempre, kilala mo naman ako. Isishare ko yun sa'yo. Ipunin mo na lang yan para may pandagdag ka sa pangarap mong grocery store. Nako, wag nga muna nating pag-usapan yan. Alam mo ba, nabawasan na naman yung ipon ko. Si tatay kasi kailangan na ng maintenance sa atay niya. Siyempre, ako na naman ang inaasahan nila. Hala, ayos lang ba ang tatay mo? Ewan ko, ayoko munang makibalita. Pinapadalan ko na lang sila para sa mga gamot. Nakakainis lang kasi hindi nila magawang alagaan ang mga sarili nila. Inom dito, inom doon. Tapos sino ang mahihirapan kapag nagkasakit sila? Ako, di ba? Kasi ako yung breadwinner. Nakakainis nga. Ay, kaya wag mo na lang akong ilibre mamaya. Ako na lang ang manlilibre sa'yo, sosyal na kape. Pero yung small lang ha, tapos pass muna sa cheesecake. Wag na. Ako nga ang unang nakaisip na manlibre. Agaw trip ka naman dyan. Hayaan mo na ako para mawala na yung stress ko. Tsaka malaki naman yung inabot na tip sa akin nung chicks na customer natin kanina. Chicks? Hindi mo napansin? Yung second to the last customer natin kanina bago tayo mag-break? Yung nakasuot ng pulang leather na palda. Yung hapit na hapit ang palda. Ang kinis ng tuhod niya, no? Parang hindi nagasgasan nung bata siya. Sorry kung hindi ko napansin ha. Busy kasi ako magtrabaho kanina. Hindi ko inaatupag ang tuhod ng iba. Ang sungit naman ito. Para nagkakwento lang eh. Siya yung nagbigay ng 500 pesos na tip sa akin kanina. 500 pesos? Kaya sabi ko sa'yo, may lilibre na kita mamaya eh. Ang laki naman. Baka nagkamali siya ng inabot sa'yo ha. Baka 50 pesos lang dapat yun. Tinanong ko nga kanina, baka nagkamali lang ng bigay. Hindi naman daw. Bigay daw talaga niya yung sa akin. OFW pala siya at natuwa siya sa ngiti ko. Ang gaan ko raw kaharap. Mag-artista na kaya ako, no? Sus, naniwala ka naman. Bakit naman hindi? Sa inabutan na ako ng 500 pesos. Bakit pa siya gagastos kung magsisinungaling lang naman pala siya? Ewan ko sa'yo. Ingat ka sa mga ganyang babae ha. Baka mamaya may asawa pala yun. Naku ka. Baka matambangan ka pag uwian natin. Madamay pa ako. Oo naman ito. Masyado mong minamasama ang kabutihan ng ibang chick sa akin ah. Selos ka no? Selos? Kapal na mukha mo. Ni minsan nga hindi ako nagandahan dyan sa ngiti mo. Aray ah. Tandaan mo, nilibre kita ng 2 fried siopaw at chocolate. Dahan-dahanin mo naman ang mga salita mo. Pasalamat ka talaga, nakaka-good mood ang 500 pesos. Aalis na ako. Uy, saan ka pupunta? Kakasimula pa lang ng break natin ah.
Nagtaka na lamang si Rudy sa inakto ko, Papa Dudut. Nagsuplada ako at nagdabo. Hanggang pagbalik sa trabaho ay hindi ko siya kinakausap. Sinubukan niyang kausapin ako pero panay ang kaway ko sa mga customer para sa akin na pumila at makapagbayad. Kahit konti lang ang customers namin noong araw na yon ay chill na nga lang ang ibang kahera dahil halos kunin ko na ang lahat ng customers. Paraan ko yon para iwasan si Rudy. Nagmamadali nga rin akong umuwi para hindi na siya makasabay pa. Hindi naman siya namilit. Pero pagka-uwi ko ng bahay, nag-text siya sa akin. Ano raw ba ang problema ko? Bakit daw bigla akong nag-walk out at hindi namamansin? Ano raw ba ang ginawa niya? Doon ako nakaramdam ng konsensya, Papa Dudut. Wala naman kasi siyang ginagawang mali. Ako lang talaga ang problema. Ako lang tong biglang nagselos kahit na wala naman akong karapatan. Matagal ko nang gusto si Rudy, Papa Dudut, lihim nga lang yon at wala akong pinagsasabihan. Yun lang ang isang bagay na hindi ko kayang sabihin sa kanya. Dahil nahihiya ako. At hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya. Paano ba naman kasi ay hindi ko maramdaman na may gusto siya sa akin? Paano ako magkakaroon ng lakas ng loob na umamin kung kahit konting hint na type niya rin ako ay wala pa? Nag-type ako sa aking cellphone at sinabi ko ang lahat ng nararamdaman kong inis sa kanya. Dahil lagi na lang ako nagsiselo sa mga customers namin na nagpapakyut sa kanya at nag-aabot ng tip para landiin siya. Pero hindi ko yon sinend. Binura ko rin. Hindi ko siya nireplyan at kinabukasan at sa mga sumunod na araw, iniwasan ko na siya. Nahalata naman niya at kinompronta niya ako kaagad. Papa Dudut. Emma, Oh, anong Umayos ka nga. huwag mo nga akong guluhin, nagtatrabaho ako. Wala namang customer. Kinakalikot mo lang yung cash register eh. Inaayos ko ang pagkakasalansan ng mga pera, bakit ba? Kailan mo pa ginawa yan? Ngayon lang. Bakit may problema? Bakit kaya hindi mo problemahin kung paano ko magsasalansan ng paper bag na mga pinamili ng customers natin? Para good job ka palagi kay bossing. Napapaisip ka ba kay bossing? Balak mo i-advance ang 13th month pay mo. Gusto ko lang gawin ng maayos ang trabaho ko. Ano bang nangyayari sa'yo? Ganito pa rin. Hindi eh. Huwag mo akong lokohin. Panay ang iwas mo sa akin. Tuwing break time, kasama mo si Sunny. Ano naman ngayon kung kasama ko si Nason? Hindi mo nga trip kasama yung mga yun eh. Ayaw mo yung kabastusan nila sa mga kasamaan nating babae tapos lalapit-lapit ka sa kanila. Sa na-judge ko sila ng maaga. Mabait naman sila. Kaya gusto ko na silang kasama. Kaya ako naman yung iniwan mo, ganon. Ay, wag mo na nga akong guluhin, Rudy. Chine-check ko kung may mga maduduming piso dito sa cash register para maipalit na kay bossing. Manahimik ka na lang dyan o kumuha ka ng mga karton sa stockroom para mag-ready na sa mga customers natin mamaya. Umiiwas ka talaga sa akin. Halata. Ano naman ngayon? Dapat ba ikaw tong lagi kong kausap? Hindi na ba ako pwedeng makipagkaibigan sa ibang katrabaho natin? Puro na lang sa'yo dapat? Hindi ko naman pinagbabawalan na makipagkaibigan ka sa iba. Hindi naman kita kinukulong sa akin. Kaya lang, nagtataka ako kung bakit isang araw, hindi mo na lang ako kinakausap. In-unfriend mo pa ako sa Facebook. Na-unfriend ba kita? Di ko alam eh. Baka may problema lang sa Facebook. May problema? Inad ulit kita, pero hindi mo inaccept ang friend request ko. Busy ako, hindi ako madalas mag-Facebook. Hindi madalas. Kakapalit mo nga lang kanina ng profile picture at cover photo mo eh. Nakapag-reply ka pa sa mga nagko-comment sa profile picture mo. Tapos yung friend request ko hindi mo pinapansin. Di ikaw na ang stalker. Hindi ka talaga sasagot ng maayos. Maayos naman sagot ko ha. Ayaw mo lang tanggapin. Ganun ba? Sige, sorry. Ako na tong mali. Sorry kung nagwo-worry ako kung bakit bigla ka nagbago sa akin. Sorry kung masyado akong concerned sa'yo at sa pagkakaibigan natin. Okay, thank you. Pwede na ba akong bumalik sa pag-check ko ng maruruming barya para matapos na ako? Okay. Kung ako sa'yo,
Pumunta ka na sa stockroom para kumuha ng mga karton. Maghahanap na naman ng mga customer natin ng... Hindi na kailangan. Si Sunny na lang ang utusan mong kumuha ng karton. Hindi na siyang nakatokang bagger sa akin. Kinausap ko na si bossing kanina kung pwede ako makipagpalit ng kahera. Payag naman siya. Doon na ako kay Claire. Papadudot, hindi ako agad nakapagsalita sa sinabi ni Rudy. Nakipagpalit na pala siya ng kahera at kay Claire pa papadudot. Maharot yung babaeng yon. Nakakainis. Matagal nang may gusto si Claire kay Rudy, alam naming pareho ni Rudy yon. Pinagkakalat nga ni Claire sa trabaho na type nito si Rudy. Pero hindi lang gumagawa ng move si Rudy para ligawan niya si Claire. Dahil masyadong busy si Rudy na kasama ako at hindi kami nalalayo sa isa't isa. Pero dahil iniiwasan ko na siya at nagpalit siya sa nakipagpalit siya ng kaherang si Claire, malamang ay may chance na silang dalawa. Wala na ako sa eksena eh. Naiinis ako noon pero nagkunwari na lamang ako na wala akong pakialam sa mga nangyayari. Pero hindi yon totoo. Dahil sa kakaisip ko sa paglipat ni Rudy, hindi ako nakapag-focus sa trabaho. Ang dami kong pinavoid. Napagalitan tuloy ako ni Bossing. Nakita ni Rudy na sinisigawan ako ni Bossing dahil sa mga pagkakamali ko. Hiyang-hiya ako noon at hindi ko magawang tignan si Rudy. Noong uwian ay sinubukan akong lapitan ni Rudy para i-comfort tulad ng dati kapag pumapalpak ako sa trabaho. Pero tinulak ko siya para makalayo sa akin. Sumakay ako kaagad ng elevator, umiyak ako doon. Mabuti na lamang at mag-isa ako sa loob ng elevator, kaya nagawa kong pakawalan ng sama ng loob ko. Hindi kay Rudy kundi sa sarili ko. Naiinis ako sa sarili ko dahil ako naman tong dahilan ng gulo sa pagitan namin ni Rudy. Ako naman tong unang umiwas pero parang ako yung biktima. Hindi ko na maintindihan ang sarili ko, ganito ba kapag nagmamahal ka? Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinanindigan ko na lamang ang pag-iwas kay Rudy. Nagkunwari akong okay. Nagkunwari akong masaya na si Sunny ang bagong bagger ko. Kahit halos araw-araw akong naha-high blood dahil ang daldal niya masyado at hindi inaayos ang kanyang trabaho. Pati ako'y nadadamay din sa kapalpakan niya sa work. Nagtitimpi lamang ako. Hindi dapat mahalata ni Rudy na hindi ako okay na si Sunny ang bagger ko. Samantalang sila ni Claire, ayon, masaya at kitang-kita ang harutan nila. Nakakabwisit tignan. Nakakasira ng araw, lalo't katabi ko lang sila mismo. Nadidinig ko rin ang usapan nila at nadidinig ko kung paano harap-harapang landiin ni Claire si Rudy at wala akong magawa. Hindi na ako kinausap ang muli ni Rudy pero pansin ko ang palihim niyang sulyap sa akin, lalo kapag na-stress na ako sa trabaho ko. Iba talagang kasama si Rudy sa work, maganda ang tandem namin. Mabilis ang trabaho kaya maaga rin kaming nakakapag-break. Nami-miss ko siyang kasama pero syempre hindi ko yon aaminin sa kanya. Hindi ko pwedeng ilaglag ang pride ko, lalo't nakikita ko siyang mas okay kesa sa akin. Hanggang isang araw ay bigla na lamang itong lumapit sa akin habang naka-break ako. Mag-isa lamang ako sa smoking area kahit hindi naman ako nagyoyosi. Yun lang kasi ang lugar kung saan ay malayo si Rudy sa akin pero nakakainis lang na nagawa pa niya akong puntahan doon. Papadudot. Bakit nandito ka sa smoking area? Bakit? Bawal na ba? Hindi ka naman nagyoyosi. Gusto ko lang namang tumambay. May iba namang pwedeng tambayan, bakit dito pa? Maganda ang view. Anong maganda ang view? Basuraan nga ang view mo eh. Ano bang pakialam mo? Gusto ko rito. Fresh ang hangin. Kita mo na, kahit sarili mong baga, pinagkanulo ka bigla. Umalis ka na rito. Lumipat ka na lang ng ibang pwesto na may totoong fresh air. Ayoko nga. Pabayaan mo nga ako. Ang tigas ng ulo mo. Mas matigas ang ulo mo. Bagay kayo ni Claire. At naisingit mo pa talaga si Claire sa usapan. Wala namang ginagawa sa iyo yung tao.
Pero siya may ginagawa sa'yo, no? Yung pahaplos-haplos ng braso kahit may customer na inaasikaso. Ano yun? Ano yan? Anong ano yan? Yang ganyang reaksyon mo sa paghaplos sa akin ni Claire. Pati yun napapansin mo pa? At bakit hindi ko naman mapapansin? Katabi ko lang kayo. Sinasadya mong pansinin. Nakabantay ka sa akin. Kapal na mukha mo ha. Cash register lang ang binabantayan ko. Sus! Mukhang pinagseselosan mo si Claire. Paano kung oo? Uy, selos siya. Huwag ka mag-alala. Ikaw pa rin ang paborito kong kahera. Huwag ka na magselos, ha? Bati na tayo. Tara sa tindahan. Libre kita soft drinks at siopaw. Rudy, paano kung nagsiselos nga ako? Di i-celebrate natin. Anong gusto mo? Bola-bola o asado? Seryoso ako. Sumagot ka. Nagsiselos ako, Rudy. Pinagseselosan ko si Claire. Pinagseselosan ko lahat ng customers natin na nagbibigay ng tips sa'yo para landiin ka. Kahit yung senior citizen na inabutan ka ng pandesal, nagsiselos din ako ron. Kasi sila kaya nilang hawakan ka, landiin ka. Ako hindi, kaya nagsiselos ako. Naririnig mo ba ako? Naiintindihan mo ba ang sinabi ko? Rudy, nagsiselos ako. Prank mo ba to? Anong prank? Ano ako, vlogger? Yan lang ang sagot mo? Tatawanan mo lang ako? Matapos ko sa iyong aminin na gusto kita? Gusto mo ako? Halata ba? Magsiselos ba ako kung hindi? Ano ba namang kamanhiran yan, Rudy? Hindi ako manhid. Tanga lang, ganon. Kasi hindi mo magets yung pagsiselos ko dahil type kita. Ay, Emma, Lalim ng hinga ha? Busted ba ako? nagawa mo pang magbiro. Hindi naman ako nagbibiro Kung pwede ka nga lang ligawan, gagawin ko ngayon. Mapatunayan lang na type kita. Ang dami mo na sigurong nalanghap na usok dito. Kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi mo. Halika na, umalis na tayo dito. Baka kung ano pa ang masabi mo. Namula ang mukha ko sa sinabi ni Rudy. Halatang rejected ako sa sinabi niya. Inalalayan niya akong makaalis sa smoking area at ewan ko kung bakit ako sumunod sa kanya. Nagpunta kami sa tindahan para bumili ng soft drinks at siopaw. Parang wala lang sa kanya mga ginawa kong pag-amin. Tahimik lamang ako noon at hindi ko rin alam kung bakit sumunod pa rin ako sa kanya. Siguro kasi umaasa ako na may makukuha pa akong sagot sa kanya pero wala. Dahil kahit naubos na namin ang soft drinks at siopaw, wala pa rin. Nakabalik na kami sa trabaho pero wala pa rin. Inobserbahan ko siya at parang normal pa rin ang inaakto niya. Umiwas nga lang siya ng konti kay Claire at hindi nagpahaplos pa. Kahit papaano ay may maganda pa rin palang nagawa ang pag-amin ko. Mabilis lang lumipas sa mga oras, uwian na agad. Inaya ako ni Sunny na mag-isaw pero tumanggi ako. May balak kasi akong kausapin si Rudy at nagpanggap akong may inaayos pa sa cash register ko. Kasi hindi pa rin naman umaalis noon si Rudy sa pwesto niya. Alatang nagpapanggap lang din siyang nag-aayos ng mga paper bag at straw na panali ng mga karton. Naghihintayan kaming dalawa papadudot hanggang sa magtama ang mga paningin namin. Doon na po lumapit si Rudy sa akin. Pwede raw ba kaming mag-usap? Tumango ako at sinabing mag-out muna kami para ituloy ang usapan sa labas. Kabado ako sa kahihinatnan ng usapan namin pero sana may sagot na siya sa ginawa kong pag-amin. Gutom ka na ba? Malapit na. Kaya sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin para makauwi na ako at makakain. Yung tungkol lang sa kanina. Mabuti naman at may sagot ka na. Sorry kung hindi ako nakasagot agad kanina ha. Nabigla lang ako. Gets ko naman. Pero aaminin kong dati pa gusto mo na ako. Ano? Alam mo na type na kita noon pa lang? Oo, binabaliwala ko lang talaga. Kasi ayaw mong masira ang friendship natin? O ayaw mo lang sa akin? Dahil may pangarap ako. Wow!
Ang sakit naman nun. Parang panira ako sa pangarap mo ah. Sorry ah. Hindi naman sa ganun. Mali na naman ang atake mo. Eh ano pala? Alam mo naman ang tungkol sa pangarap ko, di ba? Tungkol sa pagkakaroon ng sariling grocery store, alam ko. At alam mo naman na lahat gagawin ko para makamit yun, di ba? Bakit Rudy? Magiging sagabal ba ako sa pagkamit nun? Pwede naman ako maging inspirasyon mo para galingan mo pa, di ba? Ayaw mo nun? May supportive kang girlfriend? Hindi kita pwedeng maging girlfriend, Emma. Kasi ayaw mong masira ang friendship natin. Ay, hindi kita type. Aray ah, pwede namang umuo ka na lang dun sa huling sinabi ko. Bakit kailangan maging honest ka pa? Sakit naman nun, Rudy. Kasi alam mong hindi ako sinungaling, di ba? Kaya nga eto, aamin na ako. May sasabihin ako sa'yo at sana hindi to makarating sa ibang tao. Bakla ka? Hindi, pero may baklang nag-aalaga sa akin. Ano? Sabi ko naman sa'yo, lahat gagawin ko para sa pangarap, di ba? Kaya ka pumatol sa bakla? Para magkaroon ng sariling grocery store? Hinuhusgahan mo ba ako? Oo. Asan ang prinsipyo mo nun? Sa tuwing nilalapitan ka ng mga bakla dati para sustentuhan ka, ayaw mo. Kasi sabi mo, gusto mo marangal ang paraan ng pagkuha mo ng pera. Anyari ngayon? Pwede bang nagbago lang ng desisyon at pananaw sa buhay? Tama na nga yung pananaw mo noon eh. Ay, wala namang magagawa yung marangal na pananaw sa buhay. Hindi naman ako makakasurvive kung yan lang ang meron sa akin. Alam nating pareho yan. May mga pangarap tayo, di ba? Ikaw, accountant. Ako, may-ari ng grocery store. Pero asan tayo ngayon sa pagkamit nun? Kahera ka at bagger ako. Ilang taon na, pero ang layo pa rin ang pangarap natin. Kasi ano? Kasi hindi tayo gumagamit ng pinagbabawal na teknik. Hindi tayo sumasabay sa mga nandadaya, kaya hindi tayo umuusad. At gusto mong mandaya para makauna ka. Hindi sana, pero kailangan ko nang maging praktikal. Lumalala na ang sakit ni tatay sa atay. Lumalaki na rin ang gastos sa school ng mga kapatid ko. Kung uunahin ko maging patas sa pakikipaglaban, matatalo lang ako. Rudy, may iba namang paraan. Wala nang madali pang paraan. Ito na yun, Emma. Ganyan ba talaga kapag nilamon ka na ng pangarap? Handa mong babuyin yung katawan mo, makuha mo lang yung gusto mo? Pasensya ka na, Emma, kung magkaiba na tayo ng mindset ha. Pero sino ka para husgahan ako? Akala mo naman ang linis mong tao. Concern lang ako sa'yo. Concerned o masama lang ang loob mo dahil hindi kita gusto? Papadudod sinampal ko si Rudy dahil sa huli niyang sinabi. Nasaktan ako sa sinabi niya. Parang hindi ko na siya kilala. Nawala na yung Rudy na may pakialam sa feelings ko. Dati kahit mukha akong ewan o palpak ako sa trabaho ko ay hindi niya ako pinaprangka at sinasabihan ng masasakit na salita para ma-down ako. Pero yung Rudy na kaharap ko noon ay parang ibang tao. Alam kong galit lamang siya dahil pinagsabihan ko siya, pero bakit kailangan niyang ipamukha sa akin na kaya lang ako nagkaganon ay dahil binasted niya ako. Ang kapal ng mukha niya at gusto ko lang namang ipaalala sa kanya na mali ang ginagawa niya. At bilang kaibigan niya ay gusto kong maitama niya yon. Pero bakit nagmukha akong masama? Mula noon ay iniwasan na niya ako. Laging masama ang tingin niya sa akin sa tuwing nagtatama ang mga paningin namin. Ilang beses ko siyang gustong lapitan pero panay ang iwas niya. Nung isang beses na nag-early break ako ay nagpunta ako sa stockroom para umidlip pero laking gulat ko nang makita kong naghahalikan sina Rudy at ang bossing namin. Ang manager ng grocery store na pinagtatrabahuhan namin. Hindi nila ako nakita dahil dahan-dahan akong lumabas ng stockroom at doon ko nalaman ng nagsusustento kay Rudy ay ang bossing namin. Bawal magkaroon ng relasyon ng manager at isa sa mga staff namin, nasa company policy namin yon. Nanginginig akong bumalik sa cash register para ituloy ang pagtatrabaho na parang wala akong nakita.
Ilang araw na ang nakalipas mula noong nahuli ko sina Bossing at Rudy. Hindi ko pa rin alam ang gagawin. Magsusumbong ba ako? Baka kasi magbuka akong bitter dahil sa pangbabasted sa akin ni Rudy. Pero kasi mali ang ginagawa nila. Ano po sa tingin ninyo ang dapat na gawin? Maraming salamat po sa mga tutulong at magbibigay ng opinyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Emma. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Barangay Love Stories. Love Stories. Ating mga Pilipino, ang mga taong nasa 30s ay laging inaasahang may pamilya o kasintahan na. Kalimitan kasing inuhusgahan ng mga taong wala pang love life lalo na kapag matanda na sila. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang magkaroon ng kapareha sa buhay o hanggang ngayon ay wala ka pa ring kasintahan? Dear Papa Dudut, matandang dalaga, ito ang karaniwang ipinaparamdam sa akin ng mga kamag-anak na meron ako tuwing nagkakaroon kami ng family gathering. Lagi kasing kasama sa mahabang listahan ng mga interview portion ang mga katanungan kung may boyfriend na ba ako o kung kailan ako magpapakasal. Minsan nakakasawa na ring sumagot sa paulit-ulit na tanong. Pero para sa inyo Papa Dudut ay sasagutin ko ulit ito. Single po ako hanggang ngayon. 38 years old na ako pero hindi ko pa rin naranasang magka-boyfriend. Totoo naman ang tawag nila sa akin isa akong old maid. Pero nakakabanas lang kapag ipinapaalala pa nila sa akin ang pagiging mapag-isa ko sa buhay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Adi, Papa Dudut. Sumulat ako sa inyo dahil sa isang pangyayari sa buhay ko na tingin ko ay bagay na i-share sa inyong programa. May bigla po kasi akong naalala. Marami pong tumakbo sa isipan ko mula noong makita ko na gawing live action series yung isang sikat na anime sa GMA. Nangyari tong bahagi ng buhay ko na ito mahigit 10 taon na ang nakakaraan. Ang ikukwento ko po ay tungkol sa akin at sa kaibigan kong si Jules. College ako noon nung una kong nakilala si Jules. Payat, average height at average looking din siya. Ganyan ang first impression ko sa kanya nung una ko siyang makita. Nasa cafeteria ako noon at busy sa panonood para pumatay ng oras habang naghihintay ako sa pangalawang klase ko noong lapitan ako ni Jules para abalahin. Yan ba yung trending na anime ngayon? Ha? Sorry, na-curious lang ako sa pinapanood mo. Tinatanong kita kung yan ba yung sikat na anime ngayon. Hindi ko na maalala yung title basta may fairy something sa title. Oo, ito nga. Ayos! Maganda ba? Ano sa tingin mo? Maganda naman, nakaka-hook siya. Maayos yung animation tsaka maganda yung storytelling. Saan ka nanonood niyan? Kinopya ko lang to sa kaibigan ko, pero tingin ko meron naman to sa internet. Check mo na lang. Okay. Hulaan ko. Mahilig ka sa anime, no? Obvious ba? Galing ko, no? Nakita ko kasi na may sticker ka ni Ichigo Kurosaki na nakadikit sa laptop mo. Okay, galing mo. Salamat. Ano palang pangalan mo? Ako si Adi, 4th year college, anime lover. Favorite color ko, green. At ayoko sa mga taong madaldal. May tanong ka pa ba? Ang haba naman ng pangalan mo. Ako pala si Jules. 4th year college din ako. Hello Jules, may pinapanood kasi ako. Pwede bang mamaya na lang tayo mag-usap? At saka sino ka ba? Ang sungit mo naman. Gusto ko lang naman makipagkaibigan Hanap ka na lang ng iba dyan. Hindi ko kailangan ng kaibigan. Ikaw gusto ko
Ngayon lang kasi ako nakakita ng babaeng mahilig din sa anime. Anong favorite anime mo? Marami akong favorite anime pero para masagot yung tanong mo, favorite ko yung Big 3. May tanong pa? Anong Big 3? May ganun bang anime? Akala ko ba anime lover ka rin? Hindi mo alam yung Big 3? Hindi. Ano ba yon? Big 3 ang tawag sa 3 pinakasikat na anime sa buong mundo. Ah, ito ba yung one? Oo, yan nga. May tanong pa? Wala na po. Ikaw, may tanong ka ba sa akin? Wala. Makakaalis ka na. Sige, bye-bye. Nice talking to you. Sandali, may isa pa pala akong tanong. Ano? Pwede bang mahingi yung phone number mo? Hindi ako nagbibigay ng number sa taong hindi ko kilala. Pero kilala mo na ako ah. Nagpakilala na ako sa'yo kanina. Hindi. Hindi kita kilala. Hindi ko nga maalala yung pangalan mo eh. Jules. Ako si Jules. Wala akong pake. Tingnan mo, 9:00 na pala. Di ko na natapos yung pinapanood ko. Sige, tapusin mo na. Aalis na ako. May klase na ako, kasalanan mo to eh. Dami ng tao sa cafeteria, ako pa yung kinukulit mo. Sorry na. Ba't ka nag-aayos ng gamit? Aalis ka na? Papasok na ako sa klase. Ihatid na kita sa classroom nyo. Hindi mo na ako kailangang ihatid. Hindi ako nawawala. At pwede bang tantanan mo na ako? Sisigaw ako dito kapag hindi ka pa umalis. Oo na. Aalis na. May pagka-stalker ang datingan ni Jules nung una, Papa Dudut. Hindi kasi niya ako tinatantanan kahit na tinatarayan ko na siya. Sa mga sumunod na araw ay binalikan ulit niya ako sa cafeteria para kulitin ulit. May time nga noon na lumipat ako ng tambayan ko pero nahanap pa rin niya ako. Dahil sa pagiging determinado niya na kaibiganin ako noon ay unti-unti rin naman akong nasanay sa presensya ni Jules, Papa Dudut. Doon na po nagsimula ang pagkakaibigan naming dalawa. Pareho kaming mahilig sa anime kaya marami kaming napag-uusapan. Marami rin siyang recommendation pagdating sa kung ano ang dapat na susunod kong panoorin. Hindi nga nagtagal ang pagkakaibigan namin yon ay mas lumalim pa. Kung dati mag-isa lamang ako noong nanonood sa laptop ko, that time ay sabay na kami ni Jules na manood ng mga latest episode ng mga anime na sinusubaybayan namin. Anak mayaman po itong si Jules. Hindi lang halata kasi hindi siya marunong magayos ng sarili niya. Pero branded ang mga gamit niya. May isang beses nga na nadako ang usapan namin sa mga latest na gadget sa merkado. Hindi ako noon makarelate dahil ang gadget lang na meron ako noon ay cellphone at laptop. Dahil nga sa pagiging close namin ni Jules ay lagi akong tinutokso noon ng mga kaibigan ko sa kanya. Akala kasi nila ay boyfriend ko na siya kasi bigla na lamang siyang dumating sa buhay ko. Palagi kong kinaklarify na magkaibigan lamang kami pero ayaw nilang maniwala. Totoo naman, Papa Dudut, kaibigan lang ang turing ko noon kay Jules. Adi! Nandito ka lang pala. Kanina pa kita tinetext. Shh! Hinaan mo nga yung bunganga mo. Mamaya palayasin tayo ng librarian dito. Wala yung librarian. Nakita ko siya nagmemeryenda kanina sa baba. Ano palang ginagawa mo rito sa library? Wala ka sa cafeteria ngayon ha? Nagre-review ako. May oral exam kami mamaya. Paano mo pala ako nahanap? Malakas yung pang-amoy ko eh. Huwag mo nga akong etyosin dyan. Paano mo nga ako nahanap? Ang liit lang ng school natin. Paano kita hindi mahahanap? Kung wala ka sa cafeteria, nasa classroom ka ng next class mo. Kung wala doon, nasa likod ka ng school sa stage ng field natin. Itong library yung huling pinuntahan ko. So inikot mo tong buong school? Oo. Ano pa yan? Oh, bakit naman dismayado? Ayaw mo ba akong makita? Hindi kita nire-replyan kasi ayoko ng distraction ngayon. May gusto lang kasi akong sabihin sa'yo. Mamaya na lang. Kailangan ko na talagang mag-review. After graduation, lilipat na kami sa Quezon. Quezon City? Hindi, sa Quezon Province. Talaga? San dun? Sa Infanta, malapit sa dagat. Doon na kayo titira? Oo, hindi maganda yung pagsasama nila mama at papa eh. Kaya nag-decide si mama na lumipat na sa Infanta. Doon kami sa lola namin para may kasama si mama na magbantay sa mga kapatid ko. So hindi na tayo magkikita niyan? Magkikita pa rin naman tayo, hindi nga lang palagi.
Okay. Oh, ba't malungkot ka? Mamimiss mo ako, no? Hindi excuse me. Mamimiss mo ako eh. Hindi talaga. Mas mabuti nga yun eh. Mababawasan ang taong makukulit sa buhay ko. Ako? Mamimiss kita. Talaga? Oo naman. Ikaw lang naging kaibigan ko sa school na to eh. Yung totoong kaibigang matatawag. Yung iba kasi, kaibigan ko lang kasi mahilig ako manlibre. Ikaw, hindi pera ang habol mo sa akin. Hindi naman kasi ako mukhang pera. Kaya nga thankful ako na naging kaibigan kita. Nakakalungkot lang na magkakahiwalay na tayo after graduation. Wala tayong magagawa eh. Kung nakatakda talaga tayong maghiwalay, kailangan nating sumabay sa agos. Oo nga. Oh, sige na. Mag-review ka na dyan. Mamaya ako pasisihin mo kapag bumagsak ka sa oral exam mo. Huwag ka nang umalis. Dito ka na lang. Samahan mo akong mag-review. Papa Dudut, hindi ko lang ito ipinaramdam pero ang totoo ay nalungkot talaga ako noong nalaman kong lilipat na sina Jules ng tirahan. Biglaan kasi ang nangyari at saka ko lang nalaman ito noong malapit na ang graduation. Kung nalaman ko lang ito ng mas maaga sana'y nasulit ko ang mga araw na magkasama kami. Pagsabit ng graduation ay isang libro ang iniregalo ko kay Jules. Binigyan naman niya ako ng friendship bracelet. 2 days after nito ay lumabas kami para kumain for the last time. Sa sumunod na araw ay lumipat na silang mag-iina sa Infanta. Kahit magkalayo ay hindi naman kami nawala ng communication sa isa't isa ni Jules, Papa Dudut. Malaki ang naitulong ng social media kaya napanatili namin ang pagkakaibigan naming dalawa. Tuwing may bagong news sa anime world ay agad namin itong pinag-uusapan. Minsan nagpapadala din kami ng regalo sa isa't isa. Nagpa-burn pa nga siya noon ng CD na ang laman ay favorite soundtrack niya mula sa mga anime na napapanood niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, simula noong nalayo si Jules ay mas lalo pang lumalim ang pagkakaibigan namin. Ironic nga eh, dahil kung kailan siya lumayo ay saka naman napalapit ang feelings ko sa kanya. Napagtanto ko na may serious side din pala itong si Jules. Mas marami kasi siyang nasasabi pagdating sa mga chat kesa sa personal. Dahil dito ay nagbago ang tingin ko sa kanya at unti-unti ay nakabuo ako ng pagkagusto. Sa lalaking dati ay inaayaw-ayawang ko lang ng mga panahong yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang taon matapos lumipat sina Jules ay sinimulan naming habulin ang mga pangarap namin sa buhay. Naging busy na kami noon sa kanya-kanya naming trabaho. Ang dating gabi-gabing chats at calls ay dumalang na. Ang mga updates namin sa isa't isa ay nangyayari na lamang kapag may nakakaalala. Ang naisip ko noon ay dahil nagsisimula na kaming maging adult. Nagbabago na ang priorities namin at totoo naman yon, Papa Dudut. Pero hindi naglaon ay nalaman ko ang rason kung bakit unti-unti nang nalalayo ang loob sa akin ni Jules. My girlfriend na pala siya, Papa Dudut. Nasaktan ako nang napag-alaman kong hindi na pala single si Jules. Kasalanan ko rin naman kasi sobrang ma-pride ako. Ayaw kong umamin noon na may nararamdaman ako sa kaibigan ko. Sa huli ay katulad ng lagi kong sinasabi. Sumabay na lamang ako sa agos. Wala naman akong choice dahil pagiging magkaibigan lang ang meron kami ni Jules ng time na yon. Ang ginawa ko na lamang ay ibinuhos ko ang buong atensyon ko sa pagtatrabaho para mawala na sa isipan ko si Jules. And true enough ay naka-move on din naman agad ako sa kanya. Malaki ang naitulong ng pagtigil ng communication naming dalawa. Hindi na siya noon nagchat-chat kaya hindi na rin ako nagchat-chat sa kanya. Hanggang sa dumaan ang mga taon ay nakalimutan na lang namin ang isa't isa. Pero isang araw habang nakababad ako sa Facebook ay isang lalaki ang nag-comment sa profile picture ko. Zam ang nakalagay na pangalan niya. Nasa halip na SIX ang letra ng simula nito. Late ko nang na-realize na si Jules pala ito at binaliktad lang niya ang pangalan niya. Inad ko siya at agad din naman niya akong inaccept. Pagkatapos noon ay bigla na lamang siyang tumawag, Papa Dudut.
Adi! Si Jules to! Kumusta ka na? Uy, Jules! Mabuti naman ako. Haggard nga lang sa work. Ikaw? Pareho lang pala tayo. Pagod na rin ako sa trabaho. Sawa na sa buhay. Hindi ko na alam na bago na pala ang Facebook mo. Oo, gumawa ako ng bago. Nakalimutan ko yung password ng nauna kong account eh. Kaya naman pala. So anong meron? Ba't bigla kang nagparamdam? Wala lang. Bigla kitang naalala eh. Di mo ba ako na-miss? Hindi. Aray naman. Ako kasi na-miss kita eh. Sus, akala mo naman. Ikaw nga tong biglaan na lang nawala simula nung nagka-girlfriend ka. Totoo nga yung sabi nila, once na lumayo ang isang kaibigan, ibig sabihin nun may jowa na. Ikaw din naman tumigil ka sa pag-chat sa akin eh. Aminin mo. Eh sino bang last message sa chat natin nun? Hindi ba ako? After nun hindi ka na nag-reply. Akala ko hindi ka na interesado kaya hindi na ako nag-chat. Ito naman, hindi lang nakapag-reply, nagtampo na agad. Naging busy na rin ako kasi sa trabaho kaya ganun. Naiintindihan ko naman. Kumusta na pala kayo ng girlfriend mo? Maayos naman kami. May anak na kami. May anak ka na? Oo, 2 years old. Babae. Wow! Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nung bata pa tayong nanunood ng anime sa kantin, tapos ngayon tatay ka na pala. Oo nga eh. Ikaw, may boyfriend ka na ba? Ano yung boyfriend? Wala pa. Sa sobrang busy ko sa work, wala akong time para dyan. Ang work hindi nawawala yan. Pero ang tao nauubos. Simulan mo na maghanap ng nobyo dyan. Baka mamaya tumanda kang dalaga. Sa ganda kong to, hindi ako tatandang dalaga, no? Alam ko naman yon. Pero Adi, hindi lang basta-basta bumabagsak ang mga lalaki sa harapan mo. Kailangan mo din makipag-date minsan. Kung sa bagay, napakasuplada mo kasi. Kaya siguro takot kang lapitan ng mga lalaki. Grabe ka naman sa akin. Oh, totoo naman, di ba? Hindi kaya. Oo kaya. Ang taray mo nung una kitang nakilala. Eh kasi naman ang kulit mo nun. Para kang kabuti na bigla na lang sumusulpot tapos hindi na ako iniwan. Ay mali, iniwan mo pala ako kasi lumipat ka sa Quezon. Ang lungkot siguro ng buhay mo ngayon, no? Kasi nawala ako sa tabi mo. Excuse me po, hindi lang ikaw ang source of happiness ko, no? Pero aminin, isa ako sa happiness mo, di ba? Well, oo. Pero slight lang. Sabi ni eh. Alam ko naman na type mo talaga ako eh. Ayaw mo lang kasing umamin. Kapal ng mukha, hindi kita type. Mawalang galang na ha. Oo na, hindi na. O sige na, papasok na ako sa office. Tumawag lang ako para kumustahin ka. Okay, sige. Ingat ka sa work. Bye-bye. Keep in touch ha. Papadudot after ng pag-uusap namin yon ay nagsimula ulit ang communication naming dalawa ni Jules. Nang araw na yon ay inesto ko ang Facebook profile niya at doon ko nakita ang mga pinagdaanan niya sa mga taong hindi kami magkausap. Nagtatrabaho siya sa isang tech company at bago rin pala ang girlfriend niya. Hindi na ito yung girlfriend niya noong bagong lipat lamang siya sa Quezon. Ang girlfriend niya ngayon ay na si Julie na siyang nanay ng anak niya isang nurse. Mas maganda siya kung ikukumpara sa akin. Aaminin kong medyo nasaktan ako noong nalaman kong may anak na pala siya. Akala ko ay totally move on na ako sa kanya pero hindi pa pala. May nakatago pa rin pala akong pagmamahal sa kanya na pilit ko lang kinalimutan. Ang problema lang ay wala ring silbi ang pagmamahal na yon dahil ibang babae naman ang gusto ni Jules. Sa mga sumunod na buwan ay binalik namin sa dati ang sigla ng pagkakaibigan namin ni Jules. Kapag may time na nagkwekwentuhan kami sa phone, nagkakausap pa nga rin kami minsan tungkol sa anak niya na sobrang cute at manang-mana sa tatay. Tumagal ang ganong relasyon namin ng halos 2 taon at matapos ang napakahabang panahon ay muli kaming nagkita ni Jules noong dalawin niya ako sa trabaho ko. Adi! Jules? Ikaw nga! Anong ginagawa mo rito sa Maynila? May inilakad lang akong papeles. Naisip ko na puntahan ka bago ko umuwi. Paano mo naman nalaman kung saan ako nagtatrabaho? Di ba nga malakas ang pang-amoy ko? Nahahanap kita kahit saan ka magpunta. Yung totoo, paano nga?
Nakita mo sa Facebook? Hindi. Nagpunta ako sa bahay nyo. Nasa trabaho ka raw, sabi ng nanay mo. Dito niya ako pinapunta. I see. Grabe, ibang-iba ka na. Medyo nagkalaman ka ngayon Ikaw din naman. Hoy, hindi Nagkiketo diet kaya ako. Totoo ba? Mataba ako? Biro lang. Ang sexy mo nga eh. Bakit ba na-offend kayo kapag pinag-uusapan ng timbang niyong mga babae? Samantalang kaming mga lalaki, kahit sabihan niyong mataba, okay lang. Kasi masyadong mataas ang standards ng lipunan pagdating sa mga babae. Kaya nga sobrang dami naming insecurities kaya medyo offensive nga kapag timbang na namin ang pinag-uusapan. Ganun ba yon? Oo, ganun yon. Nga pala, kumusta na kayo ng girlfriend mo? Nag-aaway pa rin ba kayo? Paano mo nalaman? Sira, nakwento mo sa akin. Naaalala mo nung bigla mo akong tinawagan, 1:00 ng madaling araw? Lasing ka nun. Sa akin ka nag-vent ng mga problema nyo ng girlfriend mo. Talaga ba? Hindi ko maalala yun Galit na galit ka nga nun Damang-dama ko kahit sa tawag lang. Naghiwalay na kami ni Julie. Naghiwalay na kayo? Bakit? Hindi ko ba sinabi yung rason nung tumawag ako sa'yo? Hindi. Basta ang sabi mo lang galit ka sa girlfriend mo nung time na yun. Nahuli ko siyang nag-cheat. Oh my gosh! Haliparot na babae! Sobrang toxic na ng relationship namin. Yun na yung last straw. Kaya hindi ko na siya binigyan ng second chance. Paano yung bata? Mag-i-stay siya sa akin. Kukunin ko siya sa Australia. Australia? Lilipat na kami doon. Kukunin kami ng tita ko na nakatira doon. Kaya ako nandito sa Maynila ngayon kasi may nilalakad akong papers. Doon na kayo titira? Sawa na ako sa buhay dito Gusto ko magsimula ulit sa ibang bansa. Ganun ba? Di mas magkakalayo na naman pala tayo. Malayo na nga yung Quezon, mas malayo naman yung Australia. Huwag mo namang ipahalata na mamimiss mo ko. Oo, mamimiss kita. Mamimiss kita ng sobra, Jules. Ano, happy? Narinig mo na yung gusto mong marinig? Yan, ganyan dapat. Dapat hindi mo pinipigilan yung feelings mo sa akin. Dapat maging open ka sa nararamdaman mo. Ang filingero mo talaga. Di ka pa ba sanay? Medyo sanay na. Tapos ka na ba sa trabaho? Oo, kaka-out ko lang. Bakit? Tara, kain tayo sa labas. Bago ko bumalik ng Quezon. Sure! Pagkatapos ng pagkikita naming yon, Papa Dudut, ay hindi na ulit nagparamdam si Jules. Inisip ko na lamang na naging busy na siya sa paglipat nila sa Australia kaya hindi ko na lang din siya ginulo. Nagpatuloy ako sa buhay nang hindi ko namamalayang umiiyak na pala ang puso ko. Naiinis ako sa sarili ko dahil napakaraming chances na ang ibinigay sa akin ng mundo pero ni isa ay wala man lang akong ginawa para masabi kay Jules kung ano ang nararamdaman ko para sa kanya. Sa mga sumunod na buwan ay madalas kong chinecheck ang Facebook ni Jules para makasagap ng balita sa kanya. Nahihiya na kasi akong mag-chat sa kanya noon dahil feeling ko ay busy na siya sa bago niyang buhay. Ang problema lang ay hindi ma-post sa Facebook si Jules. Once every other month lamang siya na mag-post sa Facebook niya. Nagtiis na lamang ako noon sa mga pagtingin sa mga old pictures niya sa Facebook at pagbabakread sa mga chats namin noon. Sa ganong paraan ay napawi kahit papaano ang pagka-miss ko sa kanya. Hanggang isang araw habang nag-i-scroll ako sa newsfeed ko ay napadaan dito ang post ni Jules. Ang post na yon nang siyang muling dumurog at nagpaluha sa puso ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang latest post ni Jules sa kanyang Facebook ay isang litrato. Picture nila ito ng kanyang anak kasama ang isang babae. Walang iba kundi si Julie, Papa Dudut. Nasa airport sila at hawak-hawak ng kanilang anak ang isang banner kung saan ay nakasulat ang katagang "Welcome to Australia, Mama." Samantalang nakalagay namang caption ni Jules sa kanyang post ay "Complete Family." Nanikip ang dibdib ko sa sobrang selos. Hindi ko inaasahan na tatanggapin ulit ni Jules si Julie sa buhay nilang mag-ama matapos ang ginawa nito. Ang malala ay kinuha pa nila si Julie sa Australia. Noong time na yon ay gustong gusto ko nang tawagan si Jules para tanungin kung ano ang nangyari. Ang sabi niya sa akin noong huli kaming magkita ay hindi niya bibigyan ng second chance si Julie pero heto't magkasama na sila ngayon sa Australia.
Hindi ko alam Papa Dudut kung bakit gano'n na lamang ang naramdaman ko nang nalaman ko na buo na ulit ang pamilya ni Jules. Para maibsan ang sakit na nararamdaman ko ay nag-deactivate na lamang ako ng social media. Masyado na kasi akong naaapektuhan noon sa mga nangyayari at naisip ko na magpahinga na muna para malayo ang isipan ko mula kay Jules at mag-focus na lamang sa pagtatrabaho. Ate Adi, yung report na pinapagawa daw ni boss, nagawa mo na? Oo, tapos na. Kailangan na ba niya? Pinapasend niya sa email, tsaka kailangan din daw niya ng hard copy. May naprint na akong copy. Nandyan sa kabilang table, pakikuha mo na lang. Saan dito? Yang yellow folder. Okay, ako na magbibigay kay boss nito. Salamat. Nga pala, nag-deactivate ka ba ng Facebook mo? Oo, bakit? I-chat sana kita kagabi. Magtatanong ako tungkol sa upcoming event natin next month, kaso hindi kita mahanap sa chat list ko. Nag-deactivate ako kaya hindi mo ako mahanap. Naisip ko nga yun. Bakit ka nag-deactivate? May iniiwasan akong tao sa Facebook. Sino? Basta, Ex mo? hindi. Isang taong malapit sa puso ko. Malapit naman pala sa puso mo, so bakit mo siya iniiwasan? Kasi baka hindi ko mapigilan ng sarili ko. Matawagan ko siya nung wala sa oras. Eh di tawagan mo. Bakit mo pinapahirapan ang sarili mo ng ganyan? Hindi pwede. Hindi ko na siya pwedeng kausapin. Bakit naman? Kasi may pamilya na siya at ayoko makasira ng pamilya. Hindi ako homewrecker. Gets. Mabuti yan. Pigilan mo na lang talaga ate kasi mahirap maging kabit. Hindi mo gugustuhin yun. Bakit? Naging kabit ka na ba? Hindi, pero may kilala akong kabit. Nakuha nga niya yung lalaki pero hindi naman maganda yung buhay niya. Malungkot nga siya actually. Huwag kang mag-alala, hindi ako magiging kabit. Hindi ako ganun. Good to know. Kaya naman pala sobrang tahimik mo nitong mga nakaraang linggo. May pinagdadaanan ka na pala. Kasalanan ko rin naman eh. Bobo ako. Nasa harapan ko na, pinakawalan ko pa. Yun lang. Ang hirap ng ganyan. Puro pagsisisi ang nararamdaman mo. Ang sabihin mo, puro what if ang tumatakbo sa isip ko ngayon. Hay, nako. Cheer up Ate Adi, marami pang lalaki dyan. Marami nga. Hindi ko naman mahal. Try mo ibaling sa iba yung nararamdaman mo. Baka sakaling makatulong sa pag-move on mo. Ewan ko, bahala na. Pasensya na, di kita madadamayan ngayon. Tambak ako sa trabaho eh. Okay lang, kaya ko na to. Sanay na ako. O sige, maiwan na kita. Bibigay ko pa to kay boss. Usap tayo kapag pareho tayong nagkaroon ng time. Sige, salamat. Papa Dudut, sa totoo lang ay hindi naman kami close ni Winnie. Katrabaho lang ang turing namin sa isa't isa. Pero pagkatapos ng pag-uusap namin yon ay binalikan niya ako para i-comfort ako. Thankful ako sa kanya dahil binigyan niya ako ng lakas ng loob. Nakaka-relate daw kasi siya sa mga pinagdaraanan ko dahil minsan na rin siyang umibig sa maling tao. Hindi ko talaga ma-explain ang sarili ko ng time na yon, Papa Dudut. Ilang beses na akong nasaktan dahil kay Jules. Pero hindi ko alam kung bakit labis akong natamaan noong nakita kong masaya na siya kasama si Julie. Siguro dahil nasasayangan ako sa opportunity noong naging single siya ulit. Chance ko na kasi sana yon para sabihin ang totoo kay Jules pero hindi ko pa rin ginawa. Papa Dudut, isa sa mga advice sa akin ni Winnie ay harapin ko raw ang problema ko. Yun nga ang ginawa ko. Bumalik ako sa social media at ginawa ko ang matagal ko nang gustong gawin. Chinat ko si Jules pero ang inaasahan kong reply ay hindi naman dumating. Pagkatapos ng isang linggo ay nagulat na lamang ako nung bigla na lamang akong tinawagan ni Jules, Papa Dudut. Hello, Jules? Napatawag ka? Sorry, naabala ba kita? Hindi naman.
Nanonood lang ako rito sa bahay. Hulaan ko kung ano pinapanood mo. Ano? Anime? Paano mo nalaman? Siyempre, it takes one to know one. Pareho tayong addict sa anime eh. Pati rin ba ikaw nanonood pa rin ng anime hanggang ngayon? Oo naman. Madaming magagandang anime ngayon kumpara noon. True, sinabi mo pa. May isisend akong link mamaya sa'yo. Panoorin mo yun. Hindi ka magsisisi. O sige, antayin ko. So, bakit ka pala biglang napatawag? Kakabasa ko lang nung message mo sa akin. Sorry, hindi ko agad na-check. Sobrang busy ko kasi ngayon eh. Hindi ko alam kung magre-reply pa ba ako o hindi na. Ang tagal na nung message mo kaya tumawag na lang ako. Ganun ba? Wala yun. Kinukumusta lang naman kita. Maayos naman ako rito. Mukhang mabilis kang nakapag-adapt dyan sa Australia ah. Anong pinagkakaabalahan mo? Marami. Magkakaroon kasi kami ng garden wedding ni Julie ngayong weekend. Ha? Ikakasal na kayo? Oo. Small ceremony lang para maging legal na lahat. Teka nga lang. Akala ko ba hindi mo nabibigyan ng second chance si Julie? Curious lang akong malaman kung anong nangyari. Wala eh. May anak na kami. Tsaka nagsisi naman na si Julie sa nagawa niya. Nagbago na siya. Nangako siya sa akin na babawi raw siya. Yun lang? Ganun lang? Oo. Bakit? Wala. Sabihin mo na. Ganyan ka kasi palagi eh. Ayaw mong sabihin yung totoong nasa isip mo. Minsan nakakainis yung ganyang ugali mo eh. Gusto mo ng totoo? Sige, tatapating kita. Gusto kita, Jules. Noon pa man. Noong mga bata pa lang tayo, gusto na kita. Oo, alam ko. Alam mo? Nararamdaman ko naman eh. Pero bakit wala kang ginawa? Marami akong ginawa, Adi. Ikaw yung walang ginawa. Lagi mo akong ipinagtutulakan palayo eh. Naghintay ako. Hinintay ko na dumating yung araw na tanggapin mo kung ano yung totoong nararamdaman mo sa akin. Pero hindi mo ginawa. Nung nag-comment ako sa Facebook mo, kinumusta kita, walang nangyari. Nung pinuntahan kita sa trabaho, sinabi kong wala na kami ni Julie, wala ka rin ginawa. Kasi kung sinabi mo lang sana sa akin noon ang totoo, ikaw ang ipaglalaban ko. Kasi ikaw din naman yung gusto ko eh. Pero huli na ang lahat, Adi. Nakatali na ako sa iba. Ito na yung buhay na pinili ko. Ito na yung buhay na papanindigan ko. Itinutulak kita palayo kasi akala ko hindi ka seryoso sa mga sinasabi mo. Palagi ka kasing nagbibiro eh. Hindi ko alam kung totoo ba o biro lang yung mga pinaparamdam mo sa akin. Pero wag na tayo magsisihan. Tama yung sinabi mo. Too late na. May pamilya ka na. Mag-focus ka na lang dyan. Kaya ko na yung sarili ko rito. I'm sorry. Sorry din. Pero at the same time, thankful ako na dumating ka sa buhay ko, Jules. Forever kong iti-treasure yung memories na meron tayo. Ako rin. Hindi ko malilimutan ang mga pinagsamahan nating dalawa. Sige na, next time na lang ulit tayo mag-usap. Alam kong busy ka. Sige, mag-ingat ka palagi, Adi. Bye-bye, Jules. Papadudot gumaan ang pakiramdam ko noong nasabi ko na ang lahat kay Jules. Sa wakas ay nailabas ko rin ang isinisigaw ng puso ko. Kaso nga lang ay huli na ang lahat, Papadudot. Hindi naman ako umaasa na pipiliin ako ni Jules pagkatapos ng confession namin sa isa't isa. Sa teleserye lamang kasi yon nangyayari. Hindi naman ako hopeless romantic para mag-isip ng ganong bagay. Saka isa pa, ayokong sirain ang kompleto nilang pamilya ni Julie. Tinanggap ko na lamang ang naging kapalaran naming dalawa at marami man akong pagsisisi sa huli. Sa tingin ko ay tama lang ang naging pasya ko na layuan na si Jules at ang pamilya niya. Nag-focus na lamang ako sa trabaho at pagbibigay ng love sa sarili ko. Pagkatapos ng pag-uusap namin yon ni Jules, ay hindi na ulit kami nagkausap pa hanggang sa tuluyan ako nawala ng balita sa kanya. Kung tatanungin niyo ako ngayon, Papadudot, ay nakapag-move on na ako mula sa parte ng buhay kong yon. Happy na ako. Kontento na ako sa kung ano ang meron ako. Hindi pa ako naghahanap ng pag-ibig at hahayaan ko na lamang na tadhana ang magpasya para sa akin. Kung tatanda akong dalaga, edi tatanda akong dalaga. Basta ang gusto ko lang ay tumigil na ang mga tao sa pagtatanong kung bakit single pa rin ako
hanggang ngayon. Dito na po nagtatapos ang kwento ng buhay ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong forever kapuso at kabarangay forever, Adi. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Kung meron mang superpowers ang mga kababaihan, ito ay ang kanilang intuition. At kapag sila ay nagsimula magtanong, mabuti nang sabihin ang katotohanan kesa ang kasalanang nagawa ay pilit na itago. Ikaw kapuso, palagi ka ba nagtitiwala sa iyong gut feeling 2022? Pero sa dalawang ito ay hindi kasal o panganganak ang rason kung bakit unforgettable ang mga taong binanggit ko. Ibang lugar ang dahilan kung bakit ko nakilala ang asawa kong si John, 35 years old. Taong 2014 noong nagkakilala kami sa Palawan. Sumali ako noon sa isang joiner tour package as a solo traveler. Katulad ko ay solo lang din noon si John. Sa loob ng 3 nights and 2 days na pagsasama ng grupo namin sa Palawan ay si John po ang naging pinaka-close ko sa lahat. Doon na po nagsimula ang pagkakaibigan namin. 2 years kaming naging magkaibigan hanggang sa nanligaw siya sa akin. 6 years naman kaming naging magkasintahan bago kami kinasal last year. Tandang-tanda ko pa, Papa Dudut, unang araw ng January year 2021 nang mag-propose sa akin si John. Itinago namin Gusto niya magkaroon ng official announcement. Gusto niyang i-document yung reactions niyo. Gumagawa kasi yata siya ng video na ipapalabas sa mismong kasal namin. Kahit na, no? Nung ako yung na-engage, ikaw yung unang pinagsabihan ko. Sorry. Matching red wine pa nga. Tapos sa ilalim ng popcorn may nakapa akong maliit na box. OMG! Nasa loob talaga ng popcorn yung singsing? Ganon na nga. Pagkalabas ko ng box, syempre hindi ko pa na-gets kung anong nangyayari noon. Na-realize ko na lang na magpo-propose pala siya nung biglang lumuhod si John sa harap ko. Tapos tinanong niya kung papakasalan ko daw ba siya. OMG! Nakakakilig naman yon. Parang gusto ko ulit masubukang maluhuran. Naalala ko tuloy nung nag-propose din sa akin si Joel. Pero wala pa rin talagang tatalo sa proposal ng asawa mo sa'yo. Sa concert ba naman ang favorite band nyo tapos sa harapan ng maraming tao? Overrated naman yung ganong klase ng proposal eh. Mas maganda yung ginawa sa'yo ni John. Private, intimate, tsaka talagang yung personal. Kahit ano naman yung proposal ni John sa akin, okay lang. Ang mahalaga, ikakasal na ako! Sa October na lang kasi yun lang yung time na available yung buong pamilya. Alangan namang ikasal kami nang di kasama yung mga biyenan ko, no? Oh, may point naman. Pero hindi ba rainy season ng October? Ayun na nga eh. Dasal-dasal na lang talaga na sana wag umulan sa araw ng kasal ko. So, sino naman ang gagawin mong maid of honor? Tinatanong pa ba yan? Syempre ikaw, wala nang iba. High school pa lang tayo, nag-promise na tayo na magiging maid of honor ng isa't isa, di ba? Pero hindi na pala maid of honor ang tawag sa akin. Matron of honor na pala dapat kasi kasal na ako. Para sa mga unmarried lang yung maid of honor. Matron, maid, same-same lang naman yan. Pareho lang din naman ang job description. Na-excite na tuloy ako. Kailan tayo magpaplano?
Actually, nakaredy na yung checklist ko. Send ko sa'yo. Siyempre, ang uunahin natin, yung pinakamahirap gawin, yung wedding gown. Magpapa-custom made ka ba? Pinag-iisipan ko pa. Kung kaya ng budget, baka. Pero pag hindi, hahanap na lang tayo ng hawig sa dream wedding gown ko. Ano bang theme ang gusto mo? Gusto ko ng makulay, Sa mga sumunod na buwan ay wala akong ibang ginawa kundi ang magplano para sa wedding namin ni John Papadudut. Akala ko noon ay may enjoy ko ang pagpaplano para sa dream wedding ko pero may mga pagkakataong nakaka-stress din palang gawin ito. Bata pa lamang ako ay nakaukit na sa utak ko kung paano ang magiging takbo ng kasal ko. Mula sa isusuot, sa entourage, sa wedding cake, venue, pati sa wedding vow ay planado ko na noong bata pa lamang ako. Ganon ka-importante para sa akin ang wedding day ko, Papa Dudut. Pero hindi pala ganon kadali ang lahat, lalo na't kalaban dito ang gastos, oras, pati na rin ang mga maling desisyon. Unang paghahanda pa lamang ay nahirapan na ako kasama si Lilia ay sinuyod po namin ang lahat ng available na bridal boutiques para lamang mahanap ang gusto kong wedding dress. Simple lang naman ang gusto kong isuot, Papa Dudut. Yung sasakto sa fit lang at hindi gaano mahaba at malaki para maayos ako makapaglakad sa aisle. Ang maganda naman sa planning stage ay sa akin ibinigay ni John ang lahat ng desisyon kung paano ang itatakbo ng kasal. Malaki raw ang tiwala niya sa akin kaya naman kahit stress ay mas nangibabaw pa rin ang excitement ko, Papa Dudut. Pastel color ang theme ng wedding namin, Papa Dudut. Lavender ang napili kong kulay na sakto sa paborito kong flower. Pero kahit nasa akin ang bawat desisyon ay hindi naman ako pinabayaan ni John, Papa Dudut. Lagi siyang nakaalalay sa akin at siya ang nagiging takbuhan ko sa tuwing nangangailangan ako ng mga opinyon. Mahal, tingin mo kailangan ko pa ng second outfit para sa reception? Gusto mo ba? Pinag-iisipan ko pa nga eh. Baka kasi masyado nang magastos kapag magpapagawa pa. Garden wedding ang gusto mo? Pag beach kasi parang hassle naman yun. Oo, romantic at magandang scenery lalo na kapag sinabay sa sunset. Pero mahangin sa dagat eh. Mabuhangin pa. Yun nga rin ang naisip ko eh. Gusto ko ng garden wedding nung bata pa ako kasi yun yung first wedding na napuntahan ko. Kasal ng tita ko. Pero hindi natin masabi ang panahon eh. Moody kasi ang weather dito sa Pilipinas. Baka mamaya biglang umulan. Ayoko rin namang maging basang bride. Church wedding na lang. Yun yung pinaka-best choice. Tsaka mas solemn, di ba? Ikaw bahala. Sure na tayo dyan ha? Okay, yung number of guests naman. Marami ka bang iimbitahin? Medyo. Aside sa close family at mga kamag-anak ko na manggagaling pa sa probinsya, kailangan ko ring invite friends ko, workmates, batchmates, pati kababata. Dami ah. Bakit? Ayaw mo ba ng marami? Di ba mas marami, mas masaya? Okay lang naman. Pero mas prefer ko sana na medyo private lang at alam mo na, intimate. Close friends lang tsaka family sana. Kaso mahirap yan eh. October yata ang due date. Pero aside sa kanila, makaka-attend naman lahat. Mabuti naman. Ang importante, both families natin present. Pero kung gusto mo mag-imbita ng marami, sige lang. Basta ang mahalaga sa akin, maikasal tayo. Meron pa ba? Questions I mean. So far, yun pa lang naman. May nakausap na ako about sa wedding date. Reserved na. Yung isusuot ko, okay na rin naman. Pati yung sayo may nakita na akong gagawa. Kung ganon, ako naman yung magtatanong. O ano naman yun? Tungkol sa wedding ba? Nagplano kasi si Joshua ng bachelor party. Tapos, ako rin naman may bridal shower eh. Pero sa Puerto Galera gagawin. Ay, social naman. Sino-sino mga sasama? Yung groomsmen ko tapos ilang katrabaho. O sige, walang problema. Yun lang naman pala eh. Sigurado ka? Sa Galera yun ha? Wala nang bawian yan? Oo naman. Ba't ko naman babawiin? Deserve mo rin namang magkaroon ng bachelor party. Yun! Salamat mahal! Papa
Papadudot mabilis na dumaan ang mga buwan hanggang sa dumating ang linggong pinakahihintay namin ni John. Bago ang kasal ay ginanap ang bachelor party at bridal shower naming dalawa. Kung sa galera nagpunta sina John at ang mga groomsmen nito, sa isang hotel naman nagbook si Lilia para sa bridal shower ko. Kasama ang mga kapatid, pinsan at ilang kaibigan ay 2 araw naming sinelebrate ang mga huling araw ng pagiging dalaga ko. Hindi pa nga ako makapaniwala noon, Papa Dudut. Dati ay pangarap ko lamang ang ikasal at ngayon ay mangyayari na ito sa totoong buhay. Mula sa pagiging single ay magiging married na ang status ko sa mga ID at personal documents ko. Ang apelyidong gamit ko ng mahigit 3 dekada ay magbabago na. Papasok na ako sa panibagong chapter ng buhay ko kasama ang mapapangasawa kong si John. Masaya ang naging bridal shower ko, Papa Dudut. Nagpunta kami sa salon para magpaganda at mag-relax. Pinamper namin ang sarili namin bago ang big event. Nagkaroon din kami ng pajama party at sa huling araw ng bridal shower ay nagpakalasing kami sa bar. Lahat ng ito ay gastos ng maid of honor kong si Lilia at ng mga bridesmaid ko. Isa na siguro ang araw na yon sa mga highlight ng wedding journey ko. Ang araw na hindi ko malilimutan kasama ang mga malalapit sa akin. Pero Papa Dudut, habang nagpapakasaya kami sa bridal shower ay hindi ko po inakala na ibang klase ng pagpapasaya pala ang ginawa ng mga kalalakihan nang sila ay magkakasama sa Puerto Galera. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pagka-uwi po ni John galing sa Puerto Galera ay nagulat ako sa itsura nito. Umitim siya at late ko nang naisip na pwede ngang mangyari yon dahil nga sa beach sila nag-bachelor party. Hindi ko lubos maisip noon kung paano na lamang ang kalalabasan ng mga pictures namin sa kasal, lalo na't mas mangingitim pa siya lalo sa suot niyang tuxedo na puti. Pero kumpara sa pagbabago ng kulay ng balat ni John ay mas malala pa po, Papa Dudut, ang nakita ko. Marami siyang pasa sa katawan mula sa mga braso at legs. May band-aid din siya sa leeg na ayon sa kanya ay nakalmot niya kaya tinakpan niya. Napaisip tuloy ako kung ano nga ba ang ginawa nila sa bachelor party at kung ano ang nangyari. Agad namang nag-explain sa akin si John, Papa Dudut. Puro water sports activities daw kasi ang ginawa nila sa unang araw ng kanilang party kaya siya puro pasa. Sa second day naman ay nag-inuman din sila tulad namin. Doon na raw niya nakuha ang kalmo sa leeg niya dahil sa kakasayaw. Tinanong ko kung exclusive lang ba sa mga lalaki ang party na ginawa nila at kinumpirma naman ni John na puro lalaking araw sila at wala silang kasamang mga babae. May tiwala naman ako sa asawa ko, Papa Dudut, pero wala akong tiwala sa best man niyang si Joshua. Matagal nang hindi maganda ang dugo ko sa kaibigan niyang yon dahil sobrang bad influence niya kay John. Siya ang dahilan kung bakit muntik na kaming magkahiwalay noon ng asawa ko. Sa bachelor party kasi mismo ni Joshua noong ikinasal siya ay nagdala siya ng strippers. Proud pa siyang nag-post noon ng video kung saan ay nahagip ng kamera si John na may kayakap na babae. Simula noon ay hindi na maganda ang tingin ko kay Joshua na kahit pamilyadong tao na ay umaasta pa ring binata. Dahil sa itsura ng asawa ko after ng bachelor party nila ay hindi tuloy ako nagkaroon ng peace of mind. Nabahala ako kung ano nga ba ang mga nangyari sa Puerto Galera na hindi nasasabi sa akin ng asawa ko. Talaga? Puno siya ng pasa? Ano bang ginawa nila? Bachelor party o initiation ng fraternity? Nakakaloka ha? Kasalanan to ni Joshua eh. Sana di na lang ako pumayag na maggalera sila. Ipapahamak pa yung fiancé ko eh.
Hayaan mo na yon. Ang mahalaga, nakauwi naman ng buo si John. Lalo ka lang may stress niyan eh. 2 days na lang ikakasal ka na. Wala na dapat negative thoughts. Paano naman kasi naiinis ako? Nakita mo ba si John? Ang itim-itim niya. Siya at yung buong entourage niya. Nangitim dahil sa pag-party nila. Eh sino ba naman kasing tao ang magdadagat bago ang kasal? Kung tayong mga babae nagpapaganda, sila naman, ay, ewan ko ba? Gigil ako ha? Ewan ko nga kung anong tumakbo sa isip ng mga lalaking yun eh. Eh ikaw, ano naman ang tumatakbo dyan sa isip mo ngayon? Alam ko may something eh, ramdam kita. Medyo bothered lang ako. Oh, bothered naman saan? Tingin mo may mga kasama silang babae sa bachelor party nila? Sina John? O eh ba namang oo. Gano'n naman talaga sa bachelor party, di ba? Required ba talaga may babae sa bachelor party? Hindi ko lang sure, pero ganun kasi yung mga napapanood ko sa TV tsaka sa mga pelikula eh. Ano ba sabi ni John? Tinanong mo ba siya? Oo, pero sabi niya wala raw silang kasamang babae. Oh, eh wala naman pala eh. So bakit ka nababother? Hindi ko alam. Parang may iba akong nararamdaman eh. Parang gut feel, ganun. Ay nako, nag-overthink ka lang. Mas matagal mong kilala si John kumpara sa akin. Pero based sa pagkakakilala ko sa kanya, kaya naman niyang kontrolin ang sarili niya eh. Pero naaalala mo pa ba yung nangyari nung bachelor party ni Joshua? Nung nag-away kami ng malala ni John? Yun ang naiisip ko eh. Nagbago na naman siya since then, di ba? Tsaka matagal na yun. Never naman na siya nagloko after noon. Sure ka ba? Paano kung hindi lang ako aware? Mars, malapit ka ng ikasal. Hindi maganda na ganyan ang iniisip mo sa asawa mo o sa magiging asawa mo. Tiwala yung pinakamahalagang bagay sa mag-asawa. Kung wala ka nun, masisira lang kayong dalawa. Hindi healthy na pinag-iisipan mo yung asawa mo lalo na kung sinabi niyang wala naman talaga. Kasama kasi niya si Joshua. Alam mo yun? Wala akong tiwala sa taong yun eh. Eh kung si Joshua lang naman ang pag-uusapan, malaki talagang chance na mag-cheat siya sa asawa niya. Makati pa sa higad yun eh, pero si John? Mars, feeling ko hindi naman niya magagawa yun. Ikaw ba, nung kasal niyo ng asawa mo, anong nangyari sa bachelor party niya? Hindi siya nag-bachelor party. Alam mo namang hindi umiinom si Joel eh. Mabuti nga binigyan mo ako ng bridal shower kahit na dun lang tayo sa apartment mo nun. Ay, ano ba tong ginagawa ko? Yan din ang tanong ko. Hindi kaya wedding jitters yung nararamdaman mo? Yung bigla ka magkakaroon ng uncertainty sa mangyayaring kasal? Sana nga wedding jitters lang to. Normal lang naman kasi yan, Mars. Kasi malaking step ang gagawin mo sa buhay mo eh. Imagine, from Miss to Mrs., ikakasal ka na kaya, hello? Pero wag mong hayaang lamunin ka ng negative thoughts mo. Magtiwala ka lang kay John. Sorry sa pagiging OA ko ah. Huwag ka mag-sorry, ano ka ba? Pero happy thoughts lang, okay? Alam mo mabuti natin gawin? I-check na natin yung wedding list mo kung prepared na ba lahat para hindi tayo magka-problema. Dahil hindi inaasahan ng dami ng bisitang nagpunta, pero nagawa naman po ito kaagad ng paraan. Bago natapos ang reception ay ipinalabas ni John ang video documentation na ginawa niya sa 8 years na relationship naming dalawa. Isa po itong slideshow ng mga pictures namin as boyfriend and girlfriend. Kasama rin sa video ang nangyaring proposal, wedding, preparation, highlights, sa bridal shower at bachelor party at ng mismong kasal at reception. Halos maiyak ako noon sa sobrang saya, Papa Dudut. Nang oras na yon ay tuluyan nang nawala ang pagkabahala ko sa asawa ko at kung ano man ang nangyari sa bachelor party nila. Nang araw na yon ay sinelebrate namin ang pagmamahalan naming dalawa ni John. Sa haba ng naging journey namin sa wakas ay papasok na kaming dalawa sa bago naming buhay. Hindi na bilang magkasintahan kundi bilang mag-asawa na sa ngayon. Pagkatapos ng reception ay mabilis na nagsiuwian ang mga bisita. Natira ang mga pamilya namin at malalapit na kaibigan. Nagmadali rin naman kaming umalis ni John, Papa Dudut. Sa isang hotel kami nagpunta para pansamantalang magpahinga dahil kinabukasan ay may flight kami papunta sa Japan para sa aming honeymoon. Pero imbes na magpahinga ay binulabog kami ng isang insidente nang may kagagawan ay si Joshua.
Pagod na yung katawan ko pero hindi pa yung utak ko. Ramdam ko pa rin yung excitement at saya eh. Ang daming tao, no? Muntik pa tayong maubusan ng pagkain. Mabuti na lang may malapit na restaurant at naremedyohan yung pagkain. Sorry, parang kasalanan ko yata kasi naparami yung in-invite ko. Dapat in-expect ko na every person may +1 na kasama. So lumalabas yung estimated number of guests natin, dumoble. Okay lang yun. Actually, mas masaya nga na maraming tao. Marami tayong nakasama sa araw kung saan pinakamasaya tayo. Best day of my life! Lapit ka nga sa akin. Di ka pa nagsawa? Buong araw na tayong magkatabi ah. Never ako magsasawa sa'yo. Payakap nga. I love you. I love you too, mahal. Oh, sino namang tumatawag sa'yo ng ganitong oras? Hindi ko alam. Baka magko-congratulate. Teka, saan ba yung phone ko? Ay, si Lilia tong tumatawag. Hello, Mars? Napatawag ka? Hello, Mars? Uy, sorry kung nakastorbo ko sa kung ano man ang ginagawa nyo ngayon pero si Joshua kasi, itinakbo namin sa ospital. Ha? Bakit? Ano nangyari kay Joshua? Joshua? Anong meron kay Joshua? Nasa ospital daw eh, hindi ko alam. Ano raw nangyari kay Joshua? Ganito kasi yun. Hindi ba nung umalis kayo, naiwan kami sa reception? Nag-decide kasi na magkaroon ng after party yung mga bridesmaid at groomsmen. Nag-bar kami. O tapos, anong nangyari? Eh syempre, pakana naman ni Joshua. Nag-bar kami tapos sinamahan ako ng asawa ko. Sumama rin yung asawa ni Joshua, si Samantha. Tapos? Ang bilis kasi ng pangyayari eh. Basta bigla na lang nagkasagutan sina Samantha at Joshua. Eh sa sobrang galit ni Samantha, pinalo niya ng bote sa ulo yung asawa niya. Ano bang pinagagagawa niyo doon? Ano raw nangyari? Sandali lang, nagkukwento pa si Lilia. Tatawagan ko si Joshua. Kamusta na si Joshua ngayon? Eh ito nga, nagwawala sa ospital. Malaki yung sugat niya sa ulo, kailangan tahiin. Kaso ang lakas niya eh, hindi siya kaya ng mga nurse. Naisip ko na baka si Jan ang makapagpakalma sa kanya. Uy, pasensya na kung naabala namin kayo ha. Sige, pupuntahan namin kayo dyan. Send mo sa akin yung location. Salamat Mars, Diyos ko, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Hindi naman siya pwedeng turukan ng pampakalma kasi nga nakainom siya. Sige na, antayin nyo kami dyan. Bye! Hindi sumasagot si Joshua. Nag-away daw sila ni Samantha sa bar. Tapos pinalong ni Samantha si Joshua ng bote sa ulo. Kailangan daw tahiin yung sugat niya kaso nagwawala si Joshua sa galit. Nako naman, Joshua. Ano naman bang ginawa ng lokong yun? Kailangan natin silang puntahan. Baka sakaling ikaw daw ang makapagpakalma sa best friend mo. Ba't ba kasi lumabas pa sila? Nakainom na nga sila sa reception kanina eh. Okay naman yung mag-asawa kanina. Ba't sila nag-away? May alam ka ba? Wala naman nakakwento sa akin yung dalawa na may problema sila. Ala, sige magbihis ka na. Kailangan ka nung kaibigan mong lasenggo. Sasama ka ba? Syempre, alam nga namang iwan mo ako mag-isa dito sa hotel. O sige, tara na. Kunin mo bag ko. Nandun yung susi na sasakyan. Papadudot pagdating namin sa ospital ay mabilis namang napakalma ni John si Joshua. Nang kumalma ay agad na tinahi ang sugat nito sa ulo. Matapos noon ay pahinga lang ang naging recommendation ng doktor sa kanya at reseta ng antibiotics. Pagka-uwi ay nag-check-in si Joshua sa hotel kung saan kami tumutuloy ni John. Ayaw kasing pauwiin ni Samantha ang asawa niya sa kanilang bahay at isa pa ay baka mag-away ulit ang dalawa lalo na at pareho pa silang nakakainom. Kahit na hindi maganda ang tingin ko kay Joshua ay nasanay na ako sa kanya, Papa Dudut. Siya lang kasi ang kaisa-isang totoong kaibigan na itinuturing ng asawa ko. Si Joshua na ang nagsilbing pamilya ni John maliban sa akin. Matapos ngang mag-migrate sa Spain ang buong pamilya niya. Nagpaiwan noon si John sa Pilipinas dahil mas pinili niyang akong makasama at thankful naman ako doon. Tuwing nagkakaroon kami ng hindi pagkakaunawaan ng asawa ko ay si Joshua na ang naging takbuhan niya katulad ng ginagawa ko na si Lilia ang lagi kong pinupuntahan kapag nagkakaproblema. Habang nasa biyahe pa uwi ay pinag-explain ni John si Joshua kung ano ba talaga ang nangyari. Habang nililinaw ni Joshua ang mga nangyari
ay may narinig ako na hindi ko nagustuhan. Nahuli raw kasi ni Samantha si Joshua na may kausap na ibang babae sa chat. Nasa dance floor noon si Joshua nang may tumawag sa phone nito. Hindi pinansin ni Samantha ang tawag pero nang may nag-notify na message sa phone ni Joshua ay nabasa ito ni Samantha. Ang babaeng nahuli ni Samantha na kausap ni Joshua ay walang iba kundi ang babaeng nakilala nila sa Puerto Galera. Ito raw ang parehong babae na iniregalo ni Joshua para kay John para sa kanyang bachelor party. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot ng gabing yon ay may narinig akong kumpirmasyon mula kay Joshua na hindi ko nagustuhan. Confirm nga na may kasama silang babae sa bachelor party ni John at idininay ito mismo sa akin ng asawa ko noong tinanong ko siya. Ganon pa man ay sinantabi ko na lamang muna ang mga narinig ko dahil ayokong masira ang araw na yon para sa aming mag-asawa. Pagka-uwi namin sa hotel ay wala kaming imikan hanggang sa nakatulog na lamang kaming dalawa dahil sa pagod. Kinabukasan ay nagmadali kaming nag-ayos para makahabol sa flight namin papunta sa Japan dahil pareho kaming late nang nagising. Hindi na kami nagkaroon ng chance na pag-usapan ang mga narinig ko kagabi, papadudot. In-enjoy na lang namin ang honeymoon namin na tumagal ng 1 linggo pero aaminin ko po sa inyo na habang nasa Japan ay ayokong mang-spoil ang moment ay hindi ko na po tuluyang na-enjoy ang pagstay namin doon. Don't get me wrong, maganda po ang lugar, medyo magastos pero sulit naman na naranasan namin ang culture ng mga Japanese people pero dahil sa nangyari, bago kami lumipad papunta doon ay hindi na tumigil ang utak ko sa kakaisip kung ano nga ba ang nangyari sa bachelor party nila sa Puerto Galera. Major red flag po kasi papadudot na nagsinungaling sa akin si John na wala silang kasamang babae sa party where in fact ay meron naman talaga. I feel betrayed and at that time ay mas lalo lamang akong nag-overthink dahil kung wala naman siyang itatago ay hindi siya magsisinungaling sa akin. Kaya bago kami makalapag sa Pilipinas ay kinausap ko na si John para maklear ang lahat habang nasa eroplano kami, papadudot. Kumusta na kaya yung mag-asawa? Sino? Sina Joshua at Samantha. Wala ka bang balita sa kanila? Hindi ko pa sila nakakausap eh. Nagulat ako sa ginawa ni Samantha ha. Hindi ko na-expect na hahambalusin niya ng bote ng alak yung asawa niya. Gawa na rin siguro ng kalasingan niya. Hindi rin. Grabe lang siguro yung ginawa ni Joshua kaya niya nagawa yun. Hindi magagalit ang misis ng ganun-ganun na lang kung hindi mabigat ang kasalanan ginawa ng mister niya. Hanggang ngayon ba, galit ka pa rin kay Joshua? Hindi naman ako galit sa best friend mo. Sabihin na lang natin na hindi na niya makukuha yung 100% ng tiwala ko. Sa totoo lang, napaka-bad influence niya sa'yo. Hindi na kayo mga binata pero kung umasta siya parang wala siyang asawa. Ayun tuloy ang napala niya. Mabait naman si Joshua. Kilalanin mo lang siya tulad ng pagkakilala ko sa kanya. Lahat naman kasi ng tao may good at bad side eh. Ang problema, puro bad side niyang nakikita ko at ng mga ibang tao. Kasi yun ang pinapakita niya. Hayaan na lang natin sila sa problema nila mag-asawa. Bahala na silang umayos doon. Labas na tayo sa kung ano man ang problema nilang dalawa. Nang babae ba talaga siya? Ha? Nung tinanong kasi kita kung may kasama ba kayong babae sa bachelor party mo, ang sabi mo, wala. Napaisip tuloy ako kung may tinatago nga kayong dalawa. Nang babae ba si Joshua? Pinoprotektahan mo ba siya? Wala akong pinoprotektahan. Ganito kasi ang nangyari pero bago ko ikwento ang lahat, sana pakinggan mo ako with an open mind. Pwede ba yon? Sige, makikinig ako. Basta sabihin mo lang sa akin lahat ng nangyari. As in lahat. Okay. So nasabi ko naman na puro outdoor activities yung first day. Puro water sport, sightseeing at kung ano-ano pa yung ginawa namin. Siyempre hindi ko alam kung ano yung itinerary kasi si Joshua nagplano ng lahat. Sumasabay lang ako sa kanila. Pagkatapos ng outdoor activities,
Anong nangyari? Kinagabihan, nag-inom kami sa hotel tapos buong araw na kaming tulog kinabukasan. Then the following night, doon na nangyari yung bachelor party. Hindi ko in-expect na mag-i-invite pala si Joshua ng strippers. May isang stripper siyang niregalo sa akin. May nangyari ba sa inyo? Wala. Wala nangyari sa amin. Ayoko nang maulit yung away natin noon na muntik na tayong maghiwalay. Kaya maniwala ka sa akin, mahal. Walang nangyari. Isa pa, masyado na akong lasing noon. Hinayaan ko na lang sina Joshua na mag-enjoy. So ngayon gets mo na kung bakit wala akong tiwala sa Joshua na yon. Minsan wala talaga siyang kontrol sa sarili niya, lalo na kapag nakainom. Pero best friend ko yun eh. Hayaan mong ako na lang umayos sa mga maling ginagawa niya. Sana nga maayos mo kasi madalas, ikaw yung nadadamay. Mahal, wag mo nang problemahin si Joshua. Wag ka na magpaka-stress sa kanya. Enjoy na lang natin muna tong honeymoon natin. Magpapalawan pa tayo, di ba? Next week back to work na tayo, kaya sulitin na natin to. Oo nga. Balik na naman tayo sa pagiging alipin ng salapi. Ay, ang saya sana kung ganito na lang lagi ang buhay. Pasyal-pasyal na lang. Gawin natin to hanggang pagtanda natin. Kapag retired na tayo sa trabaho at nakapag-ipon na tayo. Promise mo yan ha? Oo, promise. Muli ay pinanghawakan ko ang kwento ni John, Papa Dudut. Pagkatapos ng honeymoon namin ay bumalik din kami kaagad sa trabaho pero ang kaibahan nga lang ay nakatira na ako sa iisang bubong kasama ang asawa ko. Bilang bagong mag-asawa ay gusto na sana agad naming magkaroon ng anak. Kaso nga lang po ay nahirapan kaming makabuo at halos 8 buwan din po kami naghintay bago ako nagdalang tao. Katulad ng dati tuwing may bagong milestone sa buhay namin ni John ay well documented po ito. Nang dumating ang araw na pwede nang malaman ang gender ng baby sa tiyan ko ay nagplano kaming magkaroon ng gender reveal party. Si Lilia ang inatasan kong unang tao na makaalam ng gender ng anak namin. Gusto rin kasi naming masurpresa na mag-asawa kaya itinago ni Lilia sa amin ang nalalaman niya hanggang sa sumabit ang wedding anniversary namin ni John. Doon na po namin ginanap ang gender reveal party. Pero hindi lang isang announcement ang nangyari ng araw na yon, Papa Dudut. Bukod sa gender ng anak namin ni John ay isa pang revelasyon ang nalaman ko at ng mga taong umattend sa party na yon. Isang uninvited guest ang biglang nagpakita sa kalagitnaan ng event, isang babaeng may bitbit na baby. Nagpakilala siya bilang si Shira, ang babaeng nakasama ni John sa bachelor party nito. Siya ang stripper na tinutukoy ni Joshua at ang bitbit nitong bata ay walang iba kundi ang bunga ng pagsasama nila ni John ng gabing yon. Mars, kalma ka lang, okay? Huwag mong hayaang lamunin ka ng nararamdaman mo ngayon. Anong kumalma? May anak sa ibang babae ang asawa ko. Paano ako kakalma? Nasaan ang babaeng yun? Iharap mo yun sa akin! Wala na, pinaalis na nila. Kinausap na siya ni John para hindi na manggulo. Hindi manggulo! Lilia, tapos na! Ginulo na niya yung buhay ko! Ginulo na niya yung buhay naming mag-asawa! Okay. Naiintindihan ko na galit ka ngayon. Na masama yung loob mo sa mga nalaman mo. May karapatan kang magalit at magwala. Pero ayoko makapagbitaw ka o makagawa ka ng bagay na pagsisisihan mo sa huli. Kaya please Mars, dito ka muna. Huwag ka na munang lumabas, okay? Hayaan mo na si John na mag-explain sa mga bisita. Mahal, magpapaliwanag ako. Umalis ka sa harapan ko! Hayop ka! Umalis ka rito! Walang hiya ka! Mars, kalma lang. Naniwala ako sa'yo, John! Pinaniwalaan ko yung mga sinabi mo pero pinaglololoko mo lang pala ako all this time! Ha? Ginawa mo akong tanga! Please, huminahon ka muna. Hayaan mo ako magpaliwanag. Walang asawang hihinahon lalo na kapag nalaman niyang nakabuntis ng ibang babae ang mister niya! Kaya wag mo ako sasabihan na huminahon dahil nakikita ko pa lang yung pagmumukha mo! Mas lalo lang ako nagliliyab sa galit! Lumayas ka sa harapan ko! Ang kapal na
na sigurong lumamig ang ulo niya bago kayo mag-usap ulit. Away namin mag-asawa to, Lilia. Hayaan mo akong ayusin to. Pero wala kayong maayos kung pareho kayong emotional ngayon. Harleen, please. Lasing ako nun. Hindi ko na alam ang ginagawa ko. Hindi ko na alam kung ano mga nangyari. Siguro nadala na lang din ako. Na-pressure ako ng tropa kaya ako nagawa yun. 2 beses ka nagsinungaling sa akin! Tinanong kita kung may kasama kayong babae sa bachelor party. Sabi mo wala! Tinanong kita kung may nangyari ba sa inyo ng babae yan. Sabi mo wala! Paano ba ako maniniwala sa'yo ngayon? Paano ko mapagkakatiwalaan yung mga lumalabas sa bibig mo? Hindi ko na talaga maalala yung mga nangyari. Maniwala ka sa akin. Anong pinagkaiba niyo ngayon ni Joshua? Na laging sinisisi ang alak sa bawat kasalanan ginagawa niyo? Ano, ganun na lang lagi? Kesyo laseng, kesyo walang maalala? Tandaan mo, hindi porket nakainom kayo, may karapatan na kayong mag-cheat! Mali ang ginawa ko. Sorry kung hindi ko napigilan ang sarili ko. Sorry talaga, mahal. Hindi ko naman ginusto na mangyari to eh. Alam mo kung ano mas masakit? Yung mas nauna ka pang nagkaanak sa ibang babae kesa sa mismong asawa mo! Sa tingin mo, anong mararamdaman ng anak mo kapag nalaman niyang hindi siya ang panganay mo? Na may anak ka sa labas? Ano sa tingin mo ang mararamdaman niya? Ha? Hindi ko talaga alam na buntis siya. Ngayon ko lang din nalaman. Tsaka isa pa, hindi naman ako sigurado kung ako talaga ang tatay ng batang dala niya eh. Wala na akong pakialam kung anak niyo yun o hindi! The mere fact na nag-cheat ka sa akin days bago tayo ikasal! Hindi kita mapapatawad sa ginawa mong yan, John! Please, ayusin natin to. Hindi ko kaya na mawala kayong dalawa na magiging anak ko. Parang awa mo na, Harleen. I feel so betrayed! Buong-buo ang tiwala na binigay ko sa'yo pero nagawa mong sirain yun ng ganun-ganun na lang! Nagawa mo yun ng wala man lang pagsisisi! Kung hindi pa nagpakita yung babaeng yun, hindi ko pa malalaman ang totoo! So anong plano mo? Habang buhay mo ako lalokohin? Habang buhay mo itatago sa akin na may anak ka sa labas? Anong gusto mong gawin ko para mapatawad mo lang ako? Gagawin ko ang lahat. Umalis ka na sa buhay ko! Huwag kang magpapakita sa akin! Yun ang gawin mo! Harleen, please. Mars, tulungan mo akong magayos ng gamit. Aalis na ako rito. Huwag naman ganito. Huwag mo naman akong iwan. Mahal! John, hayaan mo na muna siya. Masama pa yung loob niya eh. Ako na lang muna ang kakausap sa kanya. Baka sakaling magbago pa ang isip niya. Lilia, please. Kumbinsihin mo siya. Tulungan mo ako. Okay, sige. Susubukan ko. Papadudot pansamantala akong umuwi sa probinsya namin para doon magpalamig ng ulo. Mabuti na lamang at meron akong maternity leave na pwede kong gamitin sa sitwasyon na yon at makalayo mula sa asawa ko. Sinubukan po akong sundan ni John sa probinsya pero hindi ko siya hinarap. Actually ay hindi ko po alam kung papaano ko po haharapin ang asawa ko. Sobrang nasaktan ako sa mga nangyari. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin matanggap na niloko ako ng taong pinagkatiwalaan at minahal ko. Nang mga panahong yon ay gusto ko na sanang hiwalayan si John. Hindi ko kasi lubos maisip na magagawa niya ang bagay na yon kahit na ilang araw na labang ay ikakasal na kami noon. Lumipas ang ilang linggo ay dumating din ang due date ko, Papa Dudut. Isang healthy baby girl ang pinanganak ko via normal delivery. Pinangalanan ko siyang Aliyah. Ito na po kasi ang pangalang dati na naming napagkasunduan ni John. Sa pagdating ni Aliyah sa buhay ko, Papa Dudut, ay bigla kong namiss ang asawa ko. Never kasing dumating sa isipan ko na sasalubungin ko si Aliyah na mag-isa lamang. Ibang-iba ito sa pinapangarap ko. Hindi naglaon ang kagustuhan kong hiwalayan ng asawa ko ay unti-unting nagbago. Hindi ko rin po kasi matiis na lumaki ang anak ko ng walang ama. Mahirap magbigay ng second chance pero kailangan kong gawin ito alang-alang sa anak namin. Hindi si John
ang bibigyan ko ng chance kundi bibigyan ko ng chance ang anak namin na magkaroon ng pamilyang buo. Kaya naman ang ginawa ko, Papa Dudut, ay kinausap ko si John at inalam kung ano ang plano niya sa amin at sa anak niya sa labas. Nakausap na niya ang babae, Papa Dudut, at napagkasunduan nilang magbibigay siya ng buwanang sustento sa bata sa isang kondisyon. Never na silang magpapakita kay John o maging sa akin. Bumalik ako sa bahay namin matapos naming magkaayos ni John at sinubukan ulit naming buuin ang relasyon naming nasira para kay Aliyah. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya akong sabihin sa inyo na bumalik na po kami sa dati. Sa pagdating ng baby namin ay nabigyan kami ng pagkakataong magsimula ulit. Alam kong habang buhay na akong magkakaroon ng doubt sa mga magiging pangako sa akin ng asawa ko, pero susubukan kong buuin ulit ang tiwala ko na nawala dahil sa mga nangyari. Dito ko na po tinatapos ang story ko, Papa Dudut. At wish ko na sana ay naging makabuluhan ang kwento ko sa inyo at sa lahat ng mga listeners ninyo. Paalam and God bless. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Harleen. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay LS 97.1. Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Matindi ang naging epekto ng pandemya sa buong mundo. Ngunit kahit na iisa lang ang ating kinakaharap na pagsubok, hindi lahat ay pare-pareho ang hirap na pinagdaraanan. May ibang pinalad na nakakasakay pa rin sa magagarang sasakyan, ngunit may iba naman na sariling mga paa na lamang ang inaasahan. Dear Papa Dudut, sana po ay nasa maayos po kayong kalagayan kapag nakuha po ninyo ang sulat ko. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Maynard, 32 years old at taga Quezon Province. Sa totoo lang po ay neto ko lang nalaman ng tungkol sa inyong programa dahil 5 taon po akong nagtatrabaho sa Middle East bilang isang wedding and events photographer. Hindi ko naman po sana gugustuhin na umalis sa Pilipinas, pero nang ipinanganak na po ang ikalawa kong anak ay mas dumami na po ang mga bayarin namin. Kaya naman nakaisip na po akong mag-abroad. Lahat naman po siguro kasi ng magulang ay gugustuhin na magkaroon ng mas mabuting kinabukasan ang kanilang mga anak. At sa sinesweldo ko po sa dati kong trabaho sa photography studio sa amin, ay alam ko pong mahihirapan akong makaipon para maibigay ang magandang kinabukasan para sa aking pamilya. Sinubukan ko rin po na humanap ng ibang mapapasukan, pero sadyang mahirap po talagang makapasok dahil sa tindi ng kompetisyon at karamihan ng nakikita ko ay kakarampot lamang ang taas sa sinosweldo ko. Kaya naman po kahit na masakit sa loob ko na hindi makitang lumalaki ang mga anak ko at mawalay sa pamilya ko, ay tumulak po ako sa Middle East. 5 taon na po ang nakakaraan. Naging maayos naman po ang buhay ko sa ibang bansa kahit na talagang nag-adjust po ako ng matindi sa mga unang buwan ko roon. Hindi po kasi katulad dito, doon po ay sobrang higpit sa lahat ng bagay. At ang trato ng karamihan ng mga lokal at mga puti sa mga Pilipino ay talagang mababa.
Bukod pa dyan ay ang pag-a-adjust sa kakaibang kultura dahil hindi lamang po simpleng relihiyon ang Islam doon. Kundi ito rin ang batas na sinusunod ng kanilang gobyerno at panuntunan ng mga lokal kung paano dapat mabuhay. Gayunpaman, kahit na naging mahirap po sa akin ang pag-a-adjust at naging matinding pagsubok din po ang mawalay sa aking pamilya at mga kaibigan, ay laking pasalamat ko na rin po na ako ay nakakuha ng trabaho doon. Doble po kasi ang sweldo kumpara sa sinusweldo ko dito. Sagot ng kumpanya ang accommodation at walang tax na binabayaran. Kahit na papaano ay nakaipon-ipon naman po kaming mag-asawa. Pero habang lumalaki po ang mga bata ay mas lalo pong lumalaki ang mga bayarin namin. Kaya nang tumagal po ay halos ang sweldo ko ay nagsasakto lang para sa mga bayarin namin sa Pilipinas. Hanggang sa dumating na nga po ang 2020. At dumating ang COVID-19 na gumulat at sumubok sa buong mundo. Tol, kinakabahan ako ah. Mukhang magtatagal pa tong COVID na to. Baka abutin ng buwan na hindi magbukas ulit tong kumpanya natin ah. Diyos ko, wag naman sana. Pag nagkataon, hindi malayo na ma-layoff tayo. Yun na nga ang ikinakaba ko eh. Pag nagkataon, etong pera ko dito, sasapat lang to pamasahe pabalik sa Pilipinas. Ha? Iniisip mo nang bumalik? Sa totoo nga lang tol, ayokong bumalik dun sa atin eh. Alam mo naman dun sa atin, maski pops lang ang mga batas, wala akong tiwala sa mga opisyal dun eh. Dito, masigurado pa tayo na hindi tayo mahahawaan ng COVID dahil mahigpit dito. Kaya lang, pag naiisip ko ang pamilya ko, natatakot ako eh. Parang kung mamamatay, wag naman sana pero pag nagkataon, parang mas gugustuhin ko pa na sama-sama na lang kami. Ilang taon ko na rin silang hindi nakasama eh. Ang bigat naman masyado niyang mga naiisip mo, pre. Hindi yan. Dasal lang tayo na matapos at mawala na to kagad. Yun na nga. Bigla tuloy akong naging masipag magbasa. Kahit na hirap akong intindihin sa Ingles, hinahanap ko talaga ang translation para maintindihan ko yung mga report. Nakakatakot talaga tol. Sa Italy ang dami nang namatay. Yung iba naman walang sintomas, yung pala may COVID na. Tapos ang malala yung mga walang sintomas na yun, pwedeng makahawa. At kung mahina ang resistensya mo, todas ka. Lang ya, sa pagod at puyat lang natin dito eh. Tingin ko pag nahawaan ako nun, patay ako agad eh. Ang isipin mo na lang, madali naman daw makaiwas. Basta naka-face mask at magugas ng kamay maigi. Tol, pag tumalsik daw sa mata mo, pwede kang mahawaan. Tapos, pwede ka rin mahawa sa pagkain. Ang tindi nga eh. May nabasa ako, sa Vietnam daw, sinasanitize ng central bank nila lahat ng perang dadaan kasi maski sa paghawak lang ng pera, pwede kang mahawa. Akalain mo nga naman no, may maganda pa rin palang naidulot tong tenga natin sa trabaho. Nakakabasa ka ng maraming kung ano-ano. Tol, mahalaga yan. Sa panahon natin ngayon dapat magbasa-basa ka rin. Kaya lang, ang dami ring fake news kaya dapat mas maingat lalo na sa binabasa. Lalo pat hindi mo talaga alam itong kalaban natin. Ay, hindi ako pwedeng mamatay tol. Hindi ako pwedeng maospital. Kahit na sino sa amin, hindi pwedeng mapahamak. Tol, pag nagkataon, mamamatay na lang ang mga kamag-anak ko at mga magulang ko ng dilat at hindi man lang nakakakita ng ospital dahil wala kaming ipambabayad. Ay, ako rin naman tol eh. Nag-aalala ako. Sakto-sakto lang din ang pera namin. Wala kaming sapat na ipon pang pa-ospital eh. Si Mrs. pinahinto na rin sa trabaho dahil nagsara yung parlor na pinagtatrabahuhan niya. Buti na lang talaga at doon sa Quezon, may mga konting tanim kami doon. Kung magkataon man, may makakain ng pamilya ko doon, maski talbos ng kamote man lang. Oo nga eh. Parang mas delikado nga tayo, tol. Wala tayong kasiguraduhan dito. Nasa ibang bansa pa tayo. Hindi tayo ang prioridad dito.
Kaya nga kung bibigyan ng pagkakataon, baka umuwi na nga lang talaga ako. Lumipas po ang isang buwan na tenga kami sa trabaho, Papa Dudut. At bago nga po pumalo ng 1.5 buwan ay nangyari na po ang kinakatakutan namin. Ni-lay off po kami ng aming employer. Sa awa ng Diyos ay kahit na papaano ay binigyan naman kami ng maliit na separation pay. Pero sa halip nga po sana na makauwi kami kaagad ng Pilipinas, ay na-stranded pa po kami doon dahil sa dagsa ng mga Pilipino na nawalan din ng trabaho sa Middle East. Parang nagdilang anghel nga po si Leo na kaibigan ko. At dahil parang nahulaan na nga po niya na tuluyan na kaming malilay off. At ang iba pang posibleng mangyayari ay nakapag-book na po siya kaagad ng flight pabalik ng Pilipinas. Gayon pa man dahil nilimitahan din po ng mga airline ang biyahe nila, ay nakasama pa po namin na may stranded si Leo sa Middle East sa loob ng ilang linggo habang siya po ay naghihintay ng biyahe pabalik. Samantalang kami po halos lahat ng mga kasamahan niya ay minabuti pang maghintay na lamang po na matulungan kami ng gobyerno natin na makabalik sa bansa. Leo, gusto mo sumama sa amin ni na Nelson bukas? Saan? Sa ospital. Magbebenta ng dugo. Ha? Nakakatakot ngayon pumunta sa ospital, tol. Tol, wala eh. Sagad na rin ako eh. Yung separation pay, pinadala ko pa kay na misis at sa mga magulang ko. Dahil walang-wala na rin sila dun eh. Buti ikaw, may flight ka na. Hinihintay mo na lang. Kami, hindi pa namin alam kung hanggang kailan kami dito eh. Walang-wala na nga rin ako, tol eh. Nagpadala na rin ako sa pamilya ko dahil wala rin daw silang natatanggap na ayuda. Kaya nga sumama ka na sa amin. Tol, nakakatakot talaga eh. Baka mahawa tayo ng COVID dun. Tapos, takot din talaga ako sa mga turok-turok eh. Walang ya. Ang sabihin mo, mas natatakot ka na kunan ng dugo kesa sa COVID. Ganun na nga. Parang kagat lang yun ng langgam eh. Tol, 500 reals din daw yun. Ah, ganun ba? Dali na, sumama ka na. Ay, sige. Oh, ganyan ang mukha mo. Tol, hindi ka ba naaawa sa atin? Ay, siyempre naaawa. Pero wala na tayong magagawa eh. Nagpunta tayo dito para magtrabaho. Para mabigyan ng magandang buhay ang mga pamilya natin. Tapos kababagsakan natin. Nanlilimos sa mga restaurant para lang makakain. Nagbebenta ng dugo para lang mabuhay. Lahat naman ngayon naghihirap. Lahat nga ba naghihirap? Yung iba parang hindi naman eh. Nakikita ko sa Facebook yung ibang nasa Pilipinas. Parang hindi naman sila apektado nitong COVID. Parang tayo lang ang nahihirapan eh. Tol, isipin mo na lang. Yung mga nakikita mo na aktibo pa sa Facebook, swerte sila dahil may pang internet pa sila. Pero sigurado ako, mas marami ang walang-wala na. Hindi lang din natin nakikita. Pero yun na nga. Yung mga yun, bakit sila mayaman? Bakit tayo hikahos? Masipag din naman tayo kagaya nila. Anong lamang nila sa atin? Mas mabait ba sila? Mas mahal ba sila ng Diyos? Bakit yung mga kawatan, sila pa yung lalong yumayaman? Dahil may kalalagyan sila sa kabilang buhay. Maging masaya man sila dito, sa impyerno naman ang bagsak nila. Pero bakit parang hindi sila natatakot sa impyerno? Dahil mga mangmang sila. Ay. Tol, alam mo? Dahil sa mga nangyayari, napapaisip tuloy ako eh. Napapaisip ako kung may Diyos pa ba. Uy! Ano ka ba? Nasusobrahan ka na yata ng kaiisip ng kung ano-ano dyan eh. Ewan ko, Maynard. Sana nga may saysay ang lahat ng to. Sa totoo lang po, Papa Dudut, ang mas matindi po naming nakalaban sa Middle East habang na-stranded po kami ng mga kasamahan ko doon ay hindi gutom, kundi ang matinding depresyon. Tulad ng sentimiento ni Leo ay naisip ko rin po na bakit ganon ang sinapit namin.
Umalis po kami sa Pilipinas para makatakas sa kahirapan. At akala namin ay nakatakas na nga po kami. Pero dumating na naman ang pandemyang ito. At ang kinahinat na namin ay parang mas malala pa. Nagkabaon-baon sa utang sa mga kaibigan at kamag-anak. At umabot na kami sa punto na tumatambay na po kami sa mga restaurant na namimigay ng libreng pagkain na parang mga pulubi. Hindi ko nga lang po masabi kay Leo na mas mabuti pa ang lagay niya kaysa sa amin dahil medyo nakapaghanda siya. At may petsa na lang po siya na hinihintay para makabalik ulit sa Pilipinas. Samantalang kami ay walang kasiguraduhan kung kailan makababalik. Walang kasiguraduhan kung kailan ulit makakakain. Walang kasiguraduhan kung makakaligtas kami sa COVID o sa kagutuman. At sigurado po ako na ganon din ang naiisip ng mga kasamahan ko, Papa Dudut. Hindi na lang po namin pinag-uusapan. Siguro po ay dahil na rin po sa takot na kapag pinag-usapan po namin yon ay ikaka-depress lang namin lalo. Lalo pat may mga nabalitaan na rin kaming mga OFW na hindi na kinaya at nagpakamatay na lang. Lumipas ang mga linggo at nakaalis na nga po si Leo sa Middle East at nakabalik na sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Inggit na inggit po kaming lahat, Papa Dudut. At sa totoo lang, nang nakalis na po si Leo ay parang mas na-depress at natakot din kami ng mga kasamahan ko. Nakatakas na si Leo samantalang kami ay naroon pa rin. Stranded. Walang makain at hindi alam kung ilang buwan pa ang hihintayin bago makabalik sa Pilipinas. Lahat po kami ng mga kasamahan ko ay nangayayat na, Papa Dudut. At sa totoo lang, umabot na nga po kami sa punto na naging manhid na kami na manlimos sa mga kakilalang Pilipino at pumila sa mga soup kitchen para lamang makakain. Kung dati nahihiya pa kami, umabot na kami sa punto na ang panlilimos na ang naging new normal sa amin. Nawala na po kami ng dignidad, ng kumpiyansa sa sarili, ng pag-asa. Sa awa po ng Diyos, pagdating ng Agosto matapos ng 5 buwan naming pagkakastranded sa Middle East, ay nakabalik na rin po kami ng mga kasamahan ko sa trabaho sa Pilipinas. Pero dahil wala pa rin pong mga biyaheng pamprobinsya, matapos ng aking mandatory quarantine sa hotel, ay nakipanuluyan po muna ako sa aking tiyahin sa Cavite. Magandang tanghali po, Tiang Elsie. Long time no see po. Oh, akala ko ba mamayang hapon pa ang dating mo? Pasensya na ho. Kinailangan ko po mag-check out ng maaga kasi kailangan daw po linisin yung kwarto para sa susunod na gagamit. Eh nako, paano ba yan? Hindi pa rin namin naayos yung tutuluyan mo dito. Ganun po ba? Ay teka nga, teka. O etong upuan. Maupo ka muna dito sa labas habang nag-aayos kami dun sa loob. Salamat po talaga, Tiang. Dante, andyan na si Maynard. Nako, akala ko ba mamaya pang hapon yung darating? Kaya nga eh. Tulungan mo na nga muna akong ayusin yung kwarto sa kabila. Paano yan? Dadaan-daan yan sa mga kwarto natin. Si Bless, napaka-arte pa naman ng anak mo na yan. Ayaw daw niya makatabi ng kwarto yung pamangkin mo. Ano? Akala ko ba napag-usapan na natin ito? Ayaw nga, nagdadabog kanina. Paano ngayon yan? Andiyan na siya sa labas. Bakit kaya hindi na lang dun sa ilalim ng hagdanan natin para malapit sa CR? Para konti lang iikutan yan dito sa bahay. Paano nga yun? Naka-expose din sa atin. Takpan na lang natin ng plastic na kortina yung paligid. Tapos yung mga karton na lang dyan,
Yun yung gawin niyang higaan. Naku naman, hindi ka kasya yung espasyo dun sa nakahigang tao. Ano ka ba naman? Gawan niya na lang ng paraan. Mabuti nga yan, may tumanggap sa kanya dito eh. Pag may nahawa sa atin, patay tayo. Nag-quarantine na naman daw siya at negative naman daw yung test. Paano kung may nakuha yan habang naka-quarantine? O kaya sa daan habang papunta yan dito? Uy, ano pa nga ba magagawa natin nandyan na yan? Alangan namang itaboy natin yan. Ako lang naman ang kamag-anak niyan dito. Kaya nga, wag na siyang umarte. Doon na siya sa ilalim ng hagdanan. O siya. Sige na. Tulungan mo na lang ako magkapit ng kurtina doon sa paligid nun. Kahit na hindi po sila magsalita ay alam ko pong labag na labag sa loob ng tiyahing ko. At lalo na ng pamilya niya ang pakikipanuluyan ko sa kanila, Papa Dudut. Hindi ko rin naman po sila gaanong masisi. Lalo pat may pandemya nga po. At mabuti rin naman talaga ang mag-ingat ng husto kesa magsisi na lang sa huli. Gayon pa man ay sumama din ng kaunti ang loob ko dahil pwede naman po nila akong pakitunguhan ng maayos at hindi singhalan. Pero parang hindi po sila nahihiya na ipakita sa akin na pinandidirihan nila ako. Ang ibinigay po nilang espasyo sa akin sa kanilang bahay ay napakaliit. Sa ilalim lang po ng hagdanan na halos isang dipa lamang ang laki. At hindi po ako makapag-stretch ng maayos. Dahil kapag ginawa ko po yon, ay lalampas ang paa ko sa kurtina. Kaya ang ginawa ko na lang po ay nakakahiga lang po ako ng maayos kapag alam kong tulog na silang lahat. At nag-a-alarm na lang po ako ng maaga para bago sila magising ay hindi na nila maabutan na nakastretch ang paa ko sa labas ng kurtina. Dahil parang nilagay din nila ako sa quarantine, ay nakakalabas lamang ako ng spasyong yon kapag magsi-CR. Pero sa oras ng pagkain ay ini-slide na lang po nila ang pagkain na nasa disposable na plato at mga kubyertos sa ilalim ng kurtina. Awang-awa na po ako sa sarili ko noon, Papa Dudut. Kung sa Middle East ay pakiramdam ko ay naging pulubi ako. Pagdating ko naman sa Pilipinas ay nakipanuluyan ako sa mga kamag-anak. Pakiramdam ko ay parang nasa Bartolina ako na may nakakahawang sakit. At sa kasamaang palad pa. Dahil na rin siguro sa kakulangan ng maayos na pagkain, tulog at sikat ng araw sa loob ng halos isang linggo, ay nagkasakit po ako. Elsie, kanina pa ubo ng ubo yung pamangkin mo ha. Baka may COVID na yan. Hindi naman siguro. Pag nagkataon, todas tayong lahat dito. May sakit pa naman ako sa puso. Anong gagawin natin? Alangan naman palayasin natin yan. Kesa naman dito yung mga hawa. Hindi pa naman tayo sigurado eh. Gusto mo papuntahin natin dun sa ospital? At sino magbabayad? O dalhin natin sa public para libre. Tanga! Sa tingin mo sa panahon ngayon may totoong libre pa? Magbabayad at magbabayad ka pa rin dun. Saan tayo kukuha ng pera? Baka naman may konti pa siyang pera. Sa itsura niyan, tingin mo may pera yan? Nakapag OFW naman yan eh. Baka may naitabi sa bangko o kung saan man. Ay nako, kung may pera yan sa bangko, bakit dito pa tumuloy at hindi nag-hotel? Hintayin na lang natin. Baka naman simpleng trangkaso lang yan. Hintayin? Paano kung COVID na yan? Hassle na nga yan dahil tuwing bumababa tayo dito, kailangang naka-face mask tayo. Paano pa kung may COVID yan? Magkakalat yan dito. Ang liit lang ng bahay natin. Teka nga, sige, kakausapin ko. Kasama ako. Maynard. Po? Kanina pa yung ubo mo na yan ah. May lagnat ka na ba? Parang medyo mainit po yata ako. Magpatingin ka na kaya sa doktor? Hindi na po muna siguro. Baka trangkaso lang naman po ito. May plema naman po yung ubo ko eh. Dry cough daw po pagka COVID. Tingnan mo, may plema. Saan yan dinudura plema niyan? Baka kakalat yan dito.
Mas mabuti na siguro yung magpatingin ka na. Baka kung ano na yan, Maynard. Chang, wala na po akong pera pang pagamot eh. Sa public naman libre ah. Hindi daw po, Chang eh. At saka baka hindi rin ako tanggapin kaagad dahil marami ang kaso ng COVID. Paano kung may COVID ka na rin? Wala naman po siguro. Maynard, mas mabuti pa mag-impake ka na ng mga gamit mo at mahirap na. Po? Aba, mahirap na. May sakit ako sa puso. Ang tiyan mo may edad na rin. Paano kung COVID na yan? Mas mabuti nang makasiguro. Chong, walang-wala na po akong pera. Wala na po akong matutuluyan. Kaya nga sa ospital ka na dumiretso. Tapos, makiusap ka na lang na saka ka na magbabayad. Chong, ang alam ko po, hindi po sila basta-basta tumatanggap doon ng simpleng trangkaso lang. Kailangan may ibang sintomas eh. Wala akong pakialam, Maynard! Usapan na ng buhay to! Hindi ka ba pwede dito? Iimpake mo na yung mga gamit mo at pumunta ka sa ospital. At kung wala ka namang COVID, mabuti pang dumiretso ka na sa Quezon. Chong, wala pa pong biyahe ngayon. Gawan mo na lang ng paraan! Basta hindi ka na pa pwede dito. Mamaya, matapos mong mananghalian, umalis ka na! Kahit na masama ang pakiramdam ko ay napilitan po akong mag-impake at umalis sa bahay ng tiyahin ko, Papa Dudut. Sobrang sama ng loob ko sa kanila. Kung sino pa ang kadugo ko ay sila pang nang iwan sa akin sa ere. Malayong malayo po sa mga kasamahan ko sa Middle East noon. Kapag may problema, nagdadamayan. Kapag may nakuhang pagkain, imbis na suluhin na ipapamahagi pa sa ibang mga kasamahan na nagugutom din. Ang pinakamasaklap pa po dyan, Papa Dudut, ay noong nagkasakit po ang anak ni na Tiang Elsie at Tiang Dante. At nangangailangan ng pera ay isa ko sa mga unang tumulong sa kanila. Pero siguro po ay sa oras ng kagipitan ay doon talaga lumalabas ang totoong kulay at ugali ng mga tao. Gustuhin ko mang isumbat sa kanila yon ay hindi ko na lang po ginawa at umalis na ako. Dumiretso po ako sa ospital pagkagaling sa bahay ng tiyahin ko. Pero pagdating ko po sa ospital ay hindi rin ako tinanggap dahil punong-puno na raw sila ng mga pasyente. At hindi naman po ako malala katulad ng iba. At hindi naman sapat ang sintomas ko para masabing suspected COVID na. At totoo naman po yon. Sa katunayan nga po pagdating ko doon ay nawala na rin po ang lagnat at sakit ng ulo ko. Inalok din naman po ako ng magpa-testing pero tinanggihan ko na lang din dahil hindi rin naman libre. Kaya umalis na lamang po ako ng ospital, Papa Dudut. Pero sa halip na bumalik sa bahay ng tiyahin ko, ay mas pinili ko na lang po na tumuloy sa bus station para magbaka sakali na makasakay na pauwi ng probinsya. At tulad po ng inaasahan, pagdating ko po sa bus station ay wala pa rin pong biyahe pauwi sa probinsya. Hindi pa raw po nila matiya kung kailan papayagan muli. At dahil hindi rin naman po ako po pwedeng tumambay doon sa istasyon, ay naghanap na lang po ako ng masisilungan. Naglakad po ako at nakakita ng overpass na walkway. At doon na lamang po ako naglatag ng karton at nagpalipas ng gabi. Sa puntong yon ay kulang-kulang 500 na lamang po ang natitirang pera ko. Halos sakto sa pamasahe sa bus papauwi sa amin. Naisangla ko na rin po ang lahat ng aking kagamitan. Maski ang smartphone ko ay matagal ko na rin pong naisangla. Bumili na lamang po ako ng isang mumurahing cellphone na pang text at tawag lang po, halos ang pwedeng gawin. Kahit na wala na rin pong load ay kinaingat-ingatan ko po ang cellphone ko na yon dahil yun na lang po ang connection ko sa aking pamilya sa Quezon. Hello, Telma. Salamat sa Diyos! Ano nangyari sa'yo?
Hindi ka na nagte-text. Wala na akong load. Tipid na rin tong pera ko. Bakit kayo tumawag? Magastos. Tipirin niyo ang pera. Okay lang ako. Naka-unli ako. Nangutang na muna ako sa tindahan kasi kabadong-kabado na nga kami. Dahil ilang araw ka nang hindi nagre-reply. Ano? Kamusta ka na, Chang Kinachang? Wala raw bus pa uwi. Wala na ako kinatiyang. Ha? Nasaan ka? Tsaka bakit maingay? Nasa labas ka ba? Pinalayas nila ako dun. Ano? Bakit naman? Kasi umuubo ko nung isang araw. O ano naman kung umuubo ka? Baka daw may COVID ako eh. Pinaalis ako. Ang sabi, pumunta na lang daw ako sa ospital. Pagpunta ko naman sa ospital, nawala na rin kaagad yung lagnat ko. At saka hindi rin ako tinanggap doon sa ospital kasi may iba pa raw na mas malalang lagay sa akin. Bakit hindi ka bumalik kila Chang Elsie? Ayaw nila ako doon. Ha? Bakit naman? Telma, mula nang dumating ako ron, ramdam ko na ayaw nila akong patuluyin. Sigurado ko, napilitan lang yun si Chang Elsie dahil siguro sa utang na loob niya sa akin dati. Pero pagkadating ko sa bahay nila, wala daw palang bakanting kwarto na pupwede. At para daw masigurado ang kaligtasan nila, doon nila ako nilagay sa ilalim ng hagdanan. Ano? Telma, 1 linggo ako doon sa maliit na espasyo na yun. Pinalibutan lang nila ng plastic yung paligid. Halos parang preso ako ron. Hindi ako makahinga ng matino sa sobrang liit ng lugar. Sa loob ng 1 linggo, ang nakikita ko lang yung maliit na espasyo na yun at yung CR nila. Pakiramdam ko mababaliw ako. Kaya rin siguro ako nagkasakit. Grabe naman sila. Kaya hindi na ako babalik dun. Kahit na mamatay na lang ako dito sa kalsada. Kesa naman mamatay ako dun nakasama ko sila. Kung pandirian nila ako, dahil ko pa may kitong. Alam naman nila na negative ako pagdating ko sa Pilipinas. Paano yan? Saan ka makikituloy dyan? Matatagalan pa yata bago mapayagan na makabiyahe uli ang mga bus. Hindi ko alam. Maglalakad na lang siguro ako. Paubos na rin ang pera ko eh. Hindi na ako pwedeng matenga pa dito. Ano? Maglalakad ka? Kesa naman maghintay lang ako dito nang walang ginagawa, Telma. Hindi man ako mamatay sa COVID dito. Tiyak natitirik ang mata ko at mamamatay sa gutom kahintay. Nagpasya po ako na maglakad na lang mula sa Cavite hanggang sa Quezon, Papadudut. Ang natitirang pera na dapat sana'y pamasahe ko ay tinipid ko na lamang po ng husto para may pangkain. Bumili na rin po ako ng mga biskwit at tubig na mababaong ko sa paglalakad. Sa gabi ay kung saan po ako matapat na lugar sa daan ay naghahanap na lamang po ako ng sulok na po pwede kong malatagan ng karton at maaaring palipasan ng gabi. Nung minsan nga po pagising ko ay may nakita akong mga barya sa tabi ko. Napagkamalan talaga akong pulubi. Gayon pa man ay kinuha ko na rin po ang mga barya dahil bawat piso sa mga panahon na yon ay napakahalaga na. Kapag may nadadaanan ay naging alerto na rin po ang mata ko sa maaari kong mapakinabangan. Isang beses po ay nakakita ako ng tinapo na sirasirang trapal at kinuha ko po yon. Maulan na rin po kasi ng mga panahon na yon. At napakinabangan ko ng husto ang sirasirang trapal nang minsang maabutan ako ng ulan sa isang ilang na lugar. Sa puntong yon ay hindi na po ako nakakaisip ng kung ano pang lungkot o pagod o hirap. Ang gusto ko na lang po ay makauwi na ako kaagad sa amin. 3 araw na po akong naglalakad noon. At sa isip-isip ko, konting tiis na lang ay makakauwi na rin po ako sa amin. Anong kailangan nyo? May isa pa kaming kasama dyan sa sulok. 3 kami. Huwag ka nang umalma. Bakit? Bigay mo sa amin yung bag mo. Ano? Ibigay mo sa amin yung backpack mo. Kung hindi, papatayin ka namin. Ang babata nyo pa para maging kriminal. Oo, mga bata pa kami. At gutom na kami.
Ibigay mo na yan! Maawa na kayo. Wala namang laman yan eh. Wala na rin akong kapera-pera. Parang ahawa nyo na. Kaya nga naglalakad na lang ako eh. Baka uwi lang. Galing pa akong Cavite. Wala kaming pakialam, ibigay mo na! Parang ahawa nyo na. Mga damit na lang ang laman nito. At konting biskwit pang tawid gutom sa biyahe. Mahirap pa ako sa daga ngayon. Ano? Hindi mo ba ibibigay? O itatarak namin tong kutsili sa tagiliran mo? Teka, ito na. Walang iyaking ka pala eh. Hayop! Habulin natin! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Huwag niyo ako papatayin! Huwag niyo ako papatayin! Parang ahawa niyo na! Ito na! Ibibigay ko na! Hayop ka! Pinahagod mo kami! Akin na yan! Ito na! Tara na! Baka may makakita pa sa atin! Mga hayop kayo! Ginawa niyo ng lahat sa akin! Mga animal kayo! Wala na kayo itinira! Diyos ko! Bakit mo ginagawa sa akin to? Ano naging kasalanan ko? Naging mabait akong tao! Wala akong inagabiyado! Naging tapat ako sa iyo! Pero bakit sunod-sunod na kamalasang pa binigay mo sa akin? Ito ba ang kapalit na pagiging mabuti at masipag ko? Hindi ka batas! Hindi ka batas! Wala pong natira sa akin, Papa Dudut. Ang cellphone ko, pagkain at natitirang damit, lahat ay nasa backpack ko. Tanging ang saplot ko lang ang natira sa akin at wallet sa bulsa na 50 pesos na lamang po ang laman. Sa totoo lang po, Papa Dudut, matapos ng insidenteng yon ay muntika na akong tumalon sa tulay para magpakamatay. Pero bago ako tumalon ay may bigla akong naalalang bagay na pumigil sa akin. Naalala ko na nalagay na ako sa bingit ng kamatayan sa kamay ng mga hold-upper. Pero pinili kong ibigay ang backpack ko at nagmakaawa sa kanila na huwag akong patayin dahil gusto ko pang mabuhay. Gusto ko pang mabuhay dahil gusto ko pang makita ang pamilya ko at mga mahal sa buhay. At yun po ang pinanghawakan kong bagay para magpatuloy sa aking paglalakad pauwi, Papa Dudut. Kahit na walang-wala na ako at gustong-gusto ko nang bumigay. Dahil 50 pesos na lamang po ang natira sa akin, ay napilitan na lamang po ako na manlimos sa mga makakasalubong para may maipambili ng pagkain at tubig. Pero dahil ilang araw na po akong walang paligo, wala nang gamit bukod sa aking damit, at mukhang marungis na rin dahil sa dinanas na engkwentro sa mga hold-upper, ay siguro'y halos mukha na akong taong grasa, adik o baliw sa paningin ng mga nakakasalubong ko noon, Papa Dudut. Lahat po sila ay halos ayaw na akong tingnan sa mata, umiiwas at parang takot. Dahil halos isang araw na po akong hindi nakakakain at ang 50 pesos ko ay ipinambili ko na lang po ng malaking bote ng tubig, ay handa na ako sa puntong yon na kumain na lang ng talbos ng kamote sa kalsada. Pero mabuti na lamang po at may isang karinderya na nahabag sa akin at nilimusan ako ng pagkain sa kabila ng itsura at amoy ko. At sa kabila ng takot at pag-iingat ng mga tao dahil sa pandemya. Nay, baka po pwedeng makahingi ng konting makakain. Pasensya na ho. Anak! Sandali. Ako po? Halika. Lumapit ka dito. Diyan ka na lang muna maupo sa gilid dahil kailangan may social distancing tayo.
Rowena, ikaw nga muna magsukli dito sa customer. Opo, Nay. Bibigyan niyo po ako ng pagkain? Oo, sandali lang ha. Nay, kahit po sabaw na lang o kaya tubig. Uhaw na po kasi ako. Kahit na wala na pong pagkain. Sandali. Ito anak. Kumain ka na muna. Sobrang dami naman po nito, Nay. Salamat po ah. Babaunin ko po ang kalahati nito sa biyahe. Biyahe? Nasaan ang bagahe mo? Nahold up po ako eh. Kaya walang-wala na po ako. Itong damit ko na lang po ang natira sa akin. Galing pa po ako ng Cavite. Maglilimang araw na po ako naglalakad. Ha? Opo. Ay, pambihira naman. Saan ba ang bahay mo? Sa Tiaong pa po. Hala, ilang araw ka pa maglalakad niyan? Ayos lang po. Ang mahalaga po makauwi. Ang layo na po ng narating ko. Ngayon pa po ba ako susuko? Ay, naku. Alam mo kung meron lang kami talagang sasakyan dito, ipahahatid na kita. Kaso pobre lang din naman kami. Ay, teka. Ito. Idagdag mo na tong 200 dyan sa'yo, ha? Baka sakaling may makasalubong kang tricycle. O kung ano pa man na pwedeng rentahan. O kung di man, pambili mo na ng pagkain sa biyahe. Po? Pasensya ka na at yan lang. Kapusting kami dito eh. Nangalahati ang benta ko. Lahat ng tao ngayon gipit at nagtitipid kaya hindi na rin bumibili sa karinderya. Maraming salamat po sa inyo. Oo. Hana. Sige na. Hindi na kita istorbohin sa pagkain. Magpahinga ka rin muna dito ha kahit ilang oras pa. Bigyan na rin kita ng extrang face mask kasi parang napakarumi na niyang suot mo. Salamat po. Maraming salamat po. Hulog po kayo ng langit. Sige, kain na. Bukod sa pera at face mask ay pinabaunan pa ako ni Nanay Rica, ang tindera sa karinderya, ng kanin, ulam at 1 litro ng tubig. Binigyan din niya ako ng pinaglumaang t-shirt ng kanyang yumaong asawa. Kaya matapos ang ilang araw ay nakapagpalit na rin po ako sa wakas ng nanlilimahid kong t-shirt. Wala pong mapagsidlan ang tuwa ko, Papa Dudut. At sa totoo lang ay para nga pong biglang tumayo ang balahibo ko nang maisip ko na parang pinaghimalaan ako ng Diyos. Matapos ko siyang sumbatan noong kamakailan lang at naisip pang magpakamatay. Parang pinapaalala sa akin ng Diyos na marami pang kabutihang nananatili sa mundo. Maaring para kay Nanay Rica ay simpleng pagtulong lamang sa gipit ang ginawa niya. Pero wala po siyang kaalam-alam na ang simpleng pagtulong niyang yon ay sumalba at nagbigay ng pag-asa sa akin. Matapos po ng sunod-sunod na pinagdaanan kong kamalasan at kasamaan, ay si Nanay Rica po ang kauna-unahang taong tumulong at nagpakita ng kabutihan sa akin. Siya po ang kauna-unahang tao sa loob ng ilang araw na paglalakad ko sa kalsada ang tumingin sa akin sa mata at trinato ako na parang tao. Dahil po sa mga pabaon ni Nanay Rica ay hindi lamang po lumakas ang loob ko, kundi mas lalong lumakas din po ang aking pangangatawan at bumilis ang aking paglalakad. Mahirap po kasi ang maglakad ng gutom at uhaw, Papa Dudut. Yung paglalakad ng 2 kilometro lang ay ilang oras kong binubuno sa ilalim pa ng matinding sikat ng araw. At sa wakas po, matapos ang 3 araw pa ng paglalakad ay nakarating na rin po ako sa border checkpoint. Saan ka pupunta?
Sa Chaong po. Anong pakay mo ron? Doon po ako nakatira. Saan ka galing? Sa Cavite ho. Cavite? Paano ka nakarating dito? Naglakad lang ho. Naglakad? Anong ginawa mo sa Cavite? Nakituloy po muna ako sa mga kamag-anak ko doon. Galing po ako ng Middle East. Bakit umalis ka na doon? Pinalis na po nila ako doon eh. Galing kang Middle East? Nasaan ang mga bagahe mo? Wala po eh. Na-hold up po ako. Na-hold up ka pa? Abay, napakamalas mo naman. Totoo po sinasabi ko. Mga papeles mo, nasaan? Nandun po, nasa backpack. Paano yan? Paano ako maniniwala sa mga sinasabi mong yan? Boss, parang awa nyo na po. 1 linggo na po ako naglalakad. Makarating lang dito. Patawirin nyo na ako, parang awa nyo na. Nakainom ka ba, Brad? Boss, hindi po. Parang awa nyo na. Maniwala kayo sa akin. Galing pa akong Cavite. Pagod na ako. Baka nag-aalala na po sa akin ang mga mag-ina ko. Hala! Hoy, Brad! Ano nangyari sa'yo? Bumangon ka dyan! Tumawag kayo ambulansya! Parang hinimatay eh! Dalihan nyo! Baka may COVID pa to! Oh! Nag-collapse po ako nang makarating na ako sa provincial border, Papa Dudut. Siguro'y halo-halong gutom, pagod, uhaw at panghihina nang ayaw pa akong patawirin ng mga nasa checkpoint dahil wala akong dalang mga papel at nagsususpecha sila sa aking itsura. Mabuti na lang din po at may mga ID ako sa wallet. Kaya natukoy po nila ang aking address at iba pang impormasyon. Nang mahimasmasan po ako ay nasa ospital na ako. Matapos po noon ay binigyan ulit nila ako ng test para masiguradong hindi ako positibo sa COVID. At matapos nga po ng panibagong quarantine, inihatid po nila ako sa bahay. At sa wakas ay nakasama ko ng muli ang pamilya ko. Naalalang-alala na po sa mga nangyari sa akin. Dahil sa aking karanasan ay nagkaroon po ako ng panibagong lakas at pananampalataya sa Panginoon. Kahit na naging mahirap para sa akin at marami akong nakaengkwentro mga pagsubok at mga taong masasama ang loob, ay nakaengkwentro din naman po ako ng mga may mabubuting loob na nakapag-abot sa akin ng kaunting tulong. Lalong-lalo na po si Nanay Rica na natagpuan ko sa tamang panahon at tamang lugar kung kailan ay hinang-hina na ako at halos mawala na ng pag-asa. Sana po ay naibigan ninyo ang aking kwento, Papa Dudut. Pati na rin po ang ating mga kabarangay at alam ko po na lahat tayo ay nahihirapan ngayong pandemya. Pero tatagan po natin ang ating loob na malalampasan po ang lahat ng ito. Bukod pa dyan, ang inihikayat ko rin ng mga tao na kahit na anong mangyari, sana ay huwag naman silang gumawa ng mga bagay na makapaglalamang sa kapwa nila. Pare-pareho lang po tayong naghihirap at sa halip na manggulang tayo ng kapwa, ay sana ay magtulungan na lang po tayo. At kung wala man tayong may tulong dahil kapos din, sana man lang ay mas naging makatao, maunawain at mabuti tayo sa ating kapwa. Sapagkat ang mga tao ngayon ay hindi lamang gutom ang tiyan, ngunit gutom din sa pag-asa at pag-unawa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maynard. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.